Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto Diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Mayo 13, tuiga 2025. Sa gihapon, inimula ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Maghahatag kita sa latest update karon sa sining 2025 midterm elections. Sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Samtang lian na dibuke nagpakigsapol na sa kay Governor Arthur Defensor Jr. antes pa man ang proklamasyon. Si Mayor Lian na dibuke karon ang mayara sa abanse na sa iya sining kasumpong si 5th District Congressman Raul Buboy Tupaz. As of this time, sa aton sining mga kabombo ang boto na tipon ni Lian Dibuque para sa pagka-vice gobernador ang naglabot na sa 400,065,283 o kon 465,283, samtang si 5th District Congressman Buboy Tupas ang mayara sa 400,025 kag 719 votes. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombote, dako-dako na sinikaron na banwa ang abanse ni Lian na Dibuque batok sa kay 4th District Congressman Buboy Tupaz. Kag ginalauman man nga siniiyang adlaw magpatigayon sang proklamasyon sa sining mga kandidato nga nagdalaog diri sa bahin sang syudad kag probinsya man sang Iloilo. Samtang mga campaign na materials nga hindi makuha sa mga partido subong adlaw, pangkakson sang General Services Office. Naghimo man sang isa karon ka history banwa nga kung saan ang magapangalagad kag magapamuno sa syudad sang Iloilo lunsay mga babaye sa pagka-congresswoman or members ng House of Representative, si Congresswoman Jama Baronda. Sa bahin naman karon niya sa pagka-alkalde diri sa syudad sa Iloilo, Inday Raisa Treñas Chu. Sa pagka-vice mayor sa syudad sa Iloilo, Lady Julie Love Baronda. Kag siyempre, ang ginistoryahan man naton sining agalang amo ang natala na sining iga proklamar nga vice gobernador sa probinsya sa Iloilo nga si Lian Dibuque. Magakuha man kita karon sa mga latest information nagikan niya mga kasimanwa sa Iloilo City Board of Canvassers kag sumungman sa Iloilo Provincial Board of Canvassers. Apang kagabi pa lamang may mga nagpatigayon na sang selebrasyon kag pagpasalamat sa ila siniyang mga kasimanwa bangod sa ila sining boto nga naagom. Sa aton sining mga kauturan may mga fireworks na gani, may mga palupok na. Signos lamang banwa o kung nagapatimaan nga nagdaog na ang kandidato sa isa iya ka lugar. Muni madalaguan karon nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Samtang si Mayor Jerry Treñas ang nagpasalamat man diri mga kauturan sa bugo sining puwersa karon sang mga patigayon o mga tao nga yara sa likod
sang pagpatingayon naton sang malinong matawhay sini nga eleksyon sa bahin karon iya sang syudad sang Iloilo kag pagpasiguro man nga pagkatapos sang anuman nga sa isang hilikoton kag aktibidades nangin matinlo ang palibot sang syudad. Dugangan naton ang mga dalakuan kag mga nagapauna karon nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad pagkatapos ang Bombo Network News. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, Marso 13, taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, May 12 national and local elections naging mapayapa sa kabuuan ayon sa Philippine National Police. 28 kaso ng vote buying na itala naman hanggang nitong araw ng halalan. 3 individual naman ang nasawi, 2 ang sugatan sa barilan ng mga pulis at gunmen sa Haji Motamad, Basilan. Ilang warship ng Philippine Navy dineploy sa Sulu at Basilan para suportahan ang kabuuan ng halalan. Ilang syudad at bayan dyan ho sa Negros Occidental apektado ng panibagong pagputok ng Bulkang Kanlaon. Abangan sa ating provincial report mamaya, lalaki na katatapos lamang bumuto kahapon doon sa may Western Visayas, arestado matapos siyang mahulihan ng mga baril. Sa ating balita naman, sa ibayong dagat ang banta ng kaguluhan dyan ho sa Gaza, lalo pang lumalalala. At sa sports balita, abangan humamaya ang New York Knicks, isang panalo na lamang bago umusad sa Eastern Conference Finals at talunin ang Boston Celtics. Live, nationwide via satellite, dabako tayo sa detalye ng ating mga balita. Naging mapayapa ang kabuuan ng May 12 national and local elections batay sa naging assessment ng Philippine National Police. Sa statement na nilabas ng Pambansang Pulisya matapos ang pagsasara ng botohan, nakasaad dito na sa kabuuan ay naging mapayapa at walang naiulat na anumang malaking insidente sa buong Pilipinas. Ayon pa sa Pambansang Pulisya, sa pamamagitan ng mahigpit na koordinasyon sa Commission on Elections at iba pang mga ahensya ng pamahalaan, matagumpay na naisakatuparan ang mandato nito na bantayan at pangalagaan ang boses ng mamamayan. Sa pagbabantay ng Pambansang Pulisya, namonitor nito ang ilang naiulat na minor technical at logistical issues gaya ng pagkakasira ng mga automated counting machine, pagkakaantala ng pagbubukas ng mga presinto at hirap sa paghahanap ng mga pangalan nitong mga botante mula ho doon sa inilabas na listahan. Bagay na agad din naman umanong natugunan ng mga kinauukulan. Wala sa mga insidenteng ito ang nagdulot ng banta sa seguridad o nakaapekto sa maayos na daloy ng halalan ayon pa rin sa Pambansang Pulisya. Batay sa record ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas, umabot sa 205,136 mga government personnel ang naitala na ipinakalat sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Kabilang dito ang 163,621 na mula sa Pambansang Pulisya ng Pilipinas, 3,698 na itinalaga bilang Special Electoral Board members at 37,817 na augmentation forces. Mula yan sa Sandantahang Lakas ng Pilipinas o Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection at iba pang mga partner agencies. Nagawa rin ng pulisya na tugunan ang mga naiulat na paglabag sa liquor ban at umano'y vote buying na hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin na iniimbestigahan. Samantala, pinuri rin nitong si Philippine National Police Chief, Police General Romel Francisco Marbil ang lahat ng unit ng pulisya at mga katuwang na ahensya sa kanilang dedikasyon at disiplina sa pagtutupad o pagpapatupad ng tungkulin sa halalan.
Ayon sa PNP chief, ang tagumpay na ito ay hindi lamang tungkol sa pagpapanatili ng kapayapaan sa araw ng halalan, kundi ito ay tungkol sa pagtatanggol sa karapatan ng bawat Pilipino na pumili ng kanilang mga lider ng malaya at walang takot. Natiling naka-full alert ang pambansang pulisya habang nagpapatuloy ang canvassing at proklamasyon nitong mga nanalong kandidato. Hinihikayat din ng pulisya ang publiko na iulat kaagad sa mga opisyal na hotline at communication platform ng pambansang pulisya ang anumang kahina-hinalang aktibidad matapos ang naturang halalan. Samantala mga kabombo Star Nation, sa patuloy pa rin pong pagbabantay ng Bombo Radio Philippines dito ho sa partial and unofficial result ng halalan, May 12 elections para po sa senatorial lineup mga kabombo o senatorial candidate. Ang nanguna pa rin po dito, batay sa partial and unofficial vote count as of 10:54 ng umaga. Nanguna po dito si Go Bong or Bongo, 21,790,271. Bongo, number 1, 21,790,271. Pangalawa, Bam Aquino, 16,823,771. Bam Aquino, 16,823,771. Bato de la Rosa, 16,685,378. Bato de la Rosa, 16,685,378. Erwin Tulfo, 13,814,973. Erwin Tulfo, 13,814,973. Panglima, Kiko Pangilinan, 12,301,896. Kiko Pangilinan, 12,301,896. Pang-anim, Rodante Marcoleta, 12,228,463. Rodante Marcoleta, 12,228,463. Pang-pito ho rito, si Ping Lacson, 12,141,946. Ping Lacson, 12,141,946. Pangwalo, Tito Soto, 11,930,352. Pangwalo, Tito Soto, 11,930,352. Pangsyam, Pia Cayetano, 11,711,494. Pia Cayetano, 11,711,494. Pang-sampu, Camille Villar, 11,025,650. Camille Villar, 11,025,650. Pang-11, Lito Lapid, 10,824 o 10,824,926. Lito Lapid, 10,824,926. At pang-12, Amy Marcos, 10,723,868. Amy Marcos, 10,723,868. Yan po, mga kabumbo, ang resulta, partial and unofficial result ng halalan para po sa pagka-senador as of 10:54 ng umaga. Batay pa rin po ito mga kabumbo doon sa lumalabas sa server na konektado sa Bombo Radio Philippines. Samantala, abangan din po mamaya ang report ng Star of Manila, ang mga nagwagi sa Pasig City. Opisyal na pong iprinoklama. Abangan po ang live report dyan ng Star of Manila maya-maya lamang. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, nakapagtala ang Philippine National Police ng kabuuang 28 na kaso ng vote buying sa buong bansa hanggang sa araw ng butuhan kahapon, Mayo 12. Batay sa ulat ng pambansang pulisya, sa 28 insidente ng vote buying ay kabuuang 86 na individual mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas ang natukoy na nasangkot. Sa mga kasong ito, 19 ang naaresto habang nasa 22 ang kasalukuyang pinaghahanap ng mga otoridad. Sa kabuang bilang, 5 kaso ang hindi pa naisusumite. Ang isa ang nakapag-post ng piyansa, 8 ang for filing, 8 rin ang na-dismiss at 6 pa ang patuloy na iniimbestigahan. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil, ang pagtutok ng PNP sa mga kaso ng vote buying ay bilang tugon pa rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sugpuin ang vote buying at tiyakin ang integridad ng 2025 national and local elections. Marami sa mga kaso ng vote buying na naitalaho ng pambansang pulisya ay nagmula rin sa mga regional office nito.
Tiniyak naman ni General Marbil na itutuloy-tuloy ng pulisya ang pag-usig sa mga sangkot dito at hindi titigil upang mapanagot kahit tuluyan nang natapos ang pagpili ng mga uupong kandidato. Meron na ho tayong 10 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali, mga hombo. At update po tayo sa ilan pang mga development. Papasukin po natin ang live report mula kay Bombo Annali Soberano. Ito hong mga nanalong kandidato dyan sa may Quezon City sa pangunan ni Mayor Joy Belmonte na iproklama na. May update po dyan si Bombo Annali Soberano. Mamaya, abangan po ang live report mula kay Bomboan mula po dyan sa may Quezon City. Maliban sa Quezon City, ang iba pa nating mga kasamahan ay naka-deploy din sa iba't ibang mga bahagi po ng National Capital Region o dito po sa Metro Manila para alamin pa rin yung pong resulta nitong official result ng halalan, mga kabombo. Bagaman may ilang mga porsyento pa na hinihintay hanggang sa ngayon. Samantala, napatay ng isang seaborne police team ang 3 gunmen sa bayan po ng Haji Mutamad sa Basilan kahapon po ito, araw ng halalan. Batay sa opisyal na report ng Basilan Provincial Police Office, ang mga pulis na nanguna sa barilan ay sakay ng isang patrol boat at tinangkang harangin ang mga gunmen na nakasakay sa isang speedboat. Sa proseso ng halalan o proseso ng habulan ay agad umanong nagpaputok ang mga gunmen kaya tuluyang gumanti ang mga pulis. Kinalaunan napatay ng mga pulis ang 3 sa mga gunmen na kinilala bilang sina Samir Hamiri, Ramusi Abdurrahman at Ven Mapil. Ang mga ito ay mga follower umano ng isang mayoralty candidate sa bayan ng Haji Mutamad. Nasugatan din ang 2 pang gunmen at tuluyang dinala sa pagamutan. Samantala sa hiwalay na pahayag ay kinumpirma naman ng Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa pamamagitan ni Regional Director Brigadier General Romeo Juan Macapas ang naturang insidente. Kabilang po sa mga police unit na nagsagawa ng matagumpay na operasyon ay ang Haji Mutamad Municipal Police Station at ang 5 o 52nd Special Action Company na nasa ilalim po ito ng 5th Special Action Battalion ng Philippine National Police. Sa iba pang mga updates, kinakailangan lang i-deploy ng Philippine Navy ang ilang mga warship nito sa mga probinsya ng Sulu at Basilan upang protektahan at sumuporta sa mapayapang halalan sa mga naturang probinsya. Sa ilalim po ng operational control ng Joint Task Force Orion, i-deploy ang BRP General Mariano Alvarez. So ito ho ay may bow number na PSI 176 at BRP Juan Magluyan at Boat Attack 485. Sakay po ang mga Navy SEAL. Ang mga ito ay naatasan na bantayan ang ilang mga maritime area at panatilihin ng mapayapa at ligtas na halalan. Sa naging statement naman nilabas ng Philippine Navy, ang deployment ng mga warship ay nagpapakita sa mahalagang papel nito sa halalan tulad ng paglalaan ng logistical support at transportation sa mga geographically isolated and disadvantaged area dyan sa bahagi ng Mindanao. Ang strategic deployment sa mga barkong pandigma ayon sa Philippine Navy ay upang tiyakin na mabantayan ang mga potential threat habang bumubuto ang mga botante. Kabilang sa mga binantayan ng Philippine Navy ay ang posibleng banta ng mga armadong grupo at mga criminal syndicate na posibleng nakaapekto sana sa nangyaring halalan. Samantala, kinumpirma naman ni Vice President Sara Duterte na hindi nakaboto ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ngayong nakalipas national and local elections matapos mabigong makapagparehistro para sa local absentee voting. Ayon kay Vice President Sara, sinubukan ng mga abogado ni Duterte na kumbinsihin ang Commission on Elections na payagan itong bumoto kahit lagpas na sa deadline, ngunit hindi ito pinayagan. Maalalang naaresto ang dating Pangulo ng International Criminal Court noong Marso 11 dahil sa mga kasong may kinalaman sa crimes against humanity, kaugnay ng kanyang kontrobersyal na war on drugs. Si Duterte ay tumatakbo bilang alkalde nga ng Davao habang nakakulong sa The Hague, Netherlands, kung saan katunggali niya ang dati niyang cabinet secretary na si Carlo Nograles na tumatakbo naman bilang independent candidate. Kahit nakakulong ay nananatiling popular si dating Pangulong Duterte, batay ho yan sa mga naglipa ng survey. At muli namang nahalal naman sa Davao City si dating Pangulong Duterte upang muling maging alkalde ng lungsod. Batay ho sa partial and unofficial result na nilabas ng Commission on Elections,
kung saan 81% na ang transmission na kumamada si Duterte ng nasa 536,888 votes. Ito ay malayong-malayo ho kumpara sa nakuha ng kanyang katunggali na si Carlo Nograles, ang dating congressman at chair ng Civil Service Commission. Sa naturang lungsod, 4 ho ang nakalaban ng dating Pangulo, ngunit hanggang 1,000 lamang ang nakuha ng kanyang mga katunggali. Sa pagkabisi alkalde naman, nangunguna naman si Baste Duterte, ang anak ng dating Pangulo, at nakakuha si Baste ng nasa 527,000 mahigit na boto, habang ang kanyang pinakamalapit na katunggali ay umabot lamang sa 63,000 mahigit ang boto. Ang dalawa pang nakalaban ni Baste ay kumabada lamang ng ilang libong boto. Oras na natin 15 minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Abangan bumamayang live report ng ating mga kasamahan mga kabombo para pa rin dito ho sa patuloy na pagbabantay sa transmission ng boto. Kaninang umaga nasa 98% na, no? Batay ho dun sa ating naging interview kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, 98% transmission pero may mga hinihintay pa mga kabombo. Habang doon po sa mga server na kumukonekta halimbawa sa may Parish Pastoral Council and Responsible Voting, medyo mas mababa pa yung pong percentage or yung porsyento ng nai-transmit na data. So medyo mas malaki para ho sa Commission on Elections pero patuloy pa rin pong hinihintay yung ibang mga datos habang nagkaroon po ng adjustment dun sa botohan sa ilang mga lugar dahil kailangan pong i-imprenta ang ilang libong mga balota rin at kailangan pang dinala muna or dalhin muna sa ibang mga lugar na hindi po nagkaroon ng maayos-ayos na halalan kahapon, mga kabombo. So abangan humamaya, live report ng ating mga kasamaan, sina Bombo Isa, mula po dyan sa may Commission on Elections, si Bombo Ann, mula dyan sa may Quezon City, si Bombo Gran, mula po sa may Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Sa ibang mga updates muna tayo mga kabombo, isa pong katamtaman na pagsabog ang naganap sa summit crater ng Bulkang Kanlaon. Kanina hong alas 12:55 ng madaling araw at tumagal po ng 5 minuto. Nagdulot ng makapal na abo na umabot ng 4.5 kilometers. Yun hong taas nito. Narinig naman ang malakas na dagundong ng pagsabog sa may Barangay Pula, sa may Canlaon City, sa Negros Oriental at La Castellana, Negros Occidental. Magkatabing probinsya po itong mga to. Habang ang nagbabagang mga pyroclastic density currents ay bumaba sa timog na bahagi ng naturang bulkan. May mga malalaking bato na tumilapon sa paligid ho ng bunganga ng bulkan at nasunog ng mga halaman habang manipis na abo naman ang bumagsak sa ilang barangay din ho sa may Negros Occidental. Natili pa rin po sa alert level number 3 na nangangahulugang may mga panganib ng panibagong pagsabog kaya't inirerekomenda ang patuloy pa rin na paglikas sa loob o yung pong mga residente na nasa ilalim po ng 6-kilometer radius mula ho doon sa crater o summit crater ng naturang bulkan. Pinapayuhan pa rin ang mga apektadong residente na gumamit po ng proteksyon sa paghinga o mga face mask habang ang mga lokal na pamahalaan at civil aviation authorities ay hinihikayat po na maghanda sa mas matinding kalamidad at iwasan yung pong pagpapalipad malapit o kung hindi man dun po sa tuktok mismo ng naturang bulkan. Kaugnay po ng balitang ito, apektado ho ng ashfall ang maraming mga barangay sa may Negros Occidental kasunod po ng naunang pagputok ng Bulkang Kanlaon. Kanina pong alas 4:30 ng umaga. Batay ho sa initial na report na inilabas ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, apektado ang mga sumusunod na lugar. Diyan sa may bahagi po ng La Carlota City, apektado ho dito ang mga barangay ng Barangay Yubo at Barangay Araal. Diyan naman sa may Bagos City, apektado ho dito ang Barangay Ilihan at ang Barangay Binubuhan. Sa may bahagi po ng La Castellana, apektado rito ang mga barangay tulad ng Barangay Biak na Bato, Barangay Sagang at ang Barangay Mansalanaw. Patuloy pa rin ay sinasailalim po sa assessment ang iba pang mga barangay na inaasahan pong makakaranas din ng ashfall mula ho sa tunay-tunaladang usok at mga volcanic material na nagmula o ibinuga ng Bulkang Kanlaon kaninang madaling araw. Hanggang ngayon mga kabumbo, nakakaranas pa rin po ng ashfall ang ilang mga bahagi ng naturang probinsya, ang Negros Occidental. Sa nauna pong report naman ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, umabot sa 72 o 72 na mga volcanic
earthquake ang naitala sa naturang bulkan kahapon. Yan po ay bago ang naganap na pagsapog kaninang madaling araw. Mula pa noong Mayo 11, umabot na sa 135 na volcanic earthquake ang sinasabing naitala sa naturang bulkan. Maliban pa po ito sa ilang volcano-tectonic events na nagpapakita ng umunoy paggalaw sa ilalim ng naturang bulkan. Abangan po ninyo ang ibang report dito ng ating pong mga provincial station dahil kahapon ay bumuto rin po yung mga botante na unang inilikas na apektado dito sa paggalaw o itong mga activities ng bulkang Kanlaon, mga kabombo. Yung iba, or marami sa kanila, libo-libo sa kanila, ang hindi na po pinayagan na makabalik doon sa kanilang mga dating tahanan para bumuto malapit sana doon sa kanilang tahanan. Bagkus, ang ginawa na lamang ho dito, mga kabombo, ay nagtayo ng mga makeshift na mga voting precincts at dito po sila bumuto. Yung iba naman ay pinabuto na lamang ho sila doon sa malapit sa evacuation center kung saan po sila unang inilikas. Mamaya kukunin natin ang linya ng ating kasamahan dyan ho sa may bahagi ng Commission on Elections habang nagpapatuloy pa rin nga ho itong isinasagawang bilangan matapos ho ang matagumpay na 2025 midterm election. Mamaya kukunin natin ang linya ni Bombo Isa Coronel para ho sa mga mahalagang updates pa rin kung meron namang pagbabago dito ho sa mga numero, mga nakuhang boto ng ating mga senatorial candidate, maging itong ating mga tumatakbong mga partido at kung naiproklama na ba sa iba't ibang mga lugar dito sa ating bansa, ito hong mga lokal na kandidato para sa mga lokal na posisyon. Samantala muna. Meron na ho tayong 21 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian, mga kabombo. Naglabas ho ng pahayag ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting hinggil sa ilang mga naantala o antalang nangyari sa election data release kagabi. Maalala po ninyo, mga kabombo, inabot po ng ilang oras, halos 2 oras bago ho natin tuluyang nasilayan yung pong pag-reflect ng data o election data doon ho sa mga server na kumukonekta sa Commission on Elections. Pero sabi ho ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting, nagkaroon ng hindi inaasahan na technical na issue ang kanilang panig o ang kanilang server kagabi na nagdulot daw ng pagkantala sa pagpapalabas ng karaniwang ulat ng datos sa naturang halalan. Sa unang datos na natanggap po na pagkalipas ng 8:15 p.m. o alas 8:15 ho ng gabi, nasa iba't ibang mga format. Kaya ho nagkaroon ng delay doon sa pagproseso sa mga ito at kalaunan ay napansin ng mga pagkakaiba sa bilang ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting kumpara sa iba pang mga transparency server recipients. Sa ilalim ho nitong sistemang ito kasi, mga kabombo, nagkakaroon po ng transparency server sa panig po ng Parish Pastoral Council, NAMFREL at iba pang mga grupo katulad din po ng media. Hanggang sa Bombo Radio Philippines, meron po tayong sariling server. Matapos ang masusing pagsusuri, natuklasan ang datos ay tama na sumasalamin sa maayos na pagsala ng mga double entry, kaya't inilabas na ang beripikadong dataset. Napansin din ang malawakang agwat sa bilang ng election return receipts na natanggap ng Parish Pastoral Council kumpara sa ipinapakita sa pampublikong dashboard ng Commission on Elections, kaya't patuloy yung koordinasyon upang maunawaan at maresolba ang naturang isyu. Dahil po dito, mas magiging mahalaga ang audit activities gaya ng random manual audit at unofficial parallel count upang tiyakin ang katumpakan ng resulta at mapanatili yung pong integridad ng proseso ng halalan. Speaking of halalan, update po tayo mula dyan sa may Commission on Elections. Yung mga susunod pang mga activities ng Commission on Elections, may ilang mga inimprenta ho ng mga balota, pinahabol po ng mga inimprenta dahil sa ilang mga issues ho dito. May mga development po dyan, si Bombo Isa Coronel. Bombo Genesis, sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na dumating na mga balotang gagamitin ng mga botante sa 12 presinto na in-extend ang botohan.
sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ito ay matapos magkaroon ng problema sa mga timing marks ng mga balota kahapon, araw ng eleksyon, kaya't hindi ito nabasa ng mga automated counting machines. Sa isang pulong balitaan ngayong araw, ayon kay Garcia, gumamit na lamang sila ng commercial flight para mabilis na ipadala ang mga balota kaysa gumamit pa ng military plane. Kasama sa mga lugar na kinailangan bumoto muli o extend yung botohan, Bombo Genesis, ang ilang bayan sa Antique, Eastern Samar at Cotabato. Ang mga boto na ng 12 presinto na to ay aabot sa 11,000. Kasalukuyan na rin nakikipag-ugnayan ng komisyon sa mga local COMELEC para alamin kung suspendido rin ba ang pasok at trabaho. Inaasahan din ng poll body na matatapos ang naturang extension ng eleksyon ngayong araw. Kaugnay niyan, pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Na po yung mga balota kanina. Kasi po, yung first flight, yung po lahat ang in-avail namin. Hindi na po namin in-avail yung po military plane na ino-offer sa atin. Nag-commercial na lang po. Kasi po, mas madali po yun eh. Pag military plane kasi, pupunta muna sa isang lugar na to, maghihintay doon, baka magbababa pa ng mga ibang gamit o ibang mga tao, tapos saka pupunta magdi-delay. Samantalang yung first flight na commercial, yung po yung in-avail. Kanina, yung pong iba naman, sa 12 kagabi, ay naibiyahe na hinabol doon sa flight po kagabi. May kibalita po tayo mamaya sa local COMELEC natin kasi may ugnayan na sila doon sa mga LGU patungkol sa pagsususpend ng mga pasok at trabaho doon sa area. Malalaman po natin mamaya kung ano na yung nangyayari when it comes to the conduct of the continuation of the election doon sa mga lugar po na yan. Samantala, Bombo Genesis, pasado alas 10 nang magbalik ang sesyon ng National Board of Canvassers na magbibilang ng mga boto ng senador at party list dito sa The 10th City Manila Hotel. Ang mga opisyal na nabilang na ng National Board of Canvassers na mga boto ay mula sa local absentee voting, Baguio at probinsya ng Ifugao. Inaasahan na magbabalik ang sesyon muli ng Board of Canvassers mamayang 1:30 ng hapon para bilangin muli yung mga pumapasok na mga election returns. Bombo Genesis? As of now, mga ilan na yung nabilang na ER, Bumbo Isa, kung meron tayong datos dyan? Sa ngayon, Bombo Genesis, hinihintay natin yung mismong canvas report ng COMELEC. Pero katulad nga ng nabanggit kanina, yung local absentee voting kasi, Bombo Genesis, nasa 51,000 na mga botante yan. So in-expect natin, though hindi pa ito yung voters turnout sa local absentee voting, so medyo malapit yung boto na mga binilang para doon sa local absentee voting. Pero yung dun sa Baguio at Ifugao, hinihintay pa natin sa ngayon yung canvas report kasi buong araw pa naman na may mangyayari dito sa may National Board of Canvassers ng COMELEC dito sa the 10th City Manila Hotel. So hinihintay natin yan kasi nga mamaya magbabalik din ang session. So titignan natin, aantabayanan natin ano-ano pa yung mga lugar na opisyal nang nabilang ng National Board of Canvassers kasi Bombo Genesis, para sa kabatiran ng ating mga kabombo at Star Nation, once na nabilang na dito sa National Board of Canvassers yung mga probinsya at yung mga iba't ibang lugar dito, yung mga election returns ay opisyal na po ito na nabilang ng ating National Board of Canvassers. Ibig sabihin, kung sino yung nanalo sa lugar na yon o sa lalawigan na yon, ito na po yung pwede nilang ma-declare talaga as officials, official. At ayon din kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, inaasahan nila Bombo Genesis na 5 to 7 days matatapos na rin talaga ito. Actually, sabi niya kanina, earliest sa Sabado, maaari na nilang ma-proclaim yung mananalong senator, pati yung mga yung party list, Bombo Genesis. Any particular reason na nababanggit ng COMELEC kung bakit medyo may delay dun sa ibang mga ER? Sa ngayon, Bombo Genesis, kinukuha pa natin talaga yung reason pagdating dun sa mga iba't ibang lugar. Pero kasi ito ang pagtitiyak talaga ng COMELEC doon pagdating sa transmission ng mga election returns. Talagang wala naman nangyaring delay, o yung tinatawag din na dagdag bawas. Talagang nilinaw ng COMELEC dito kanina na sa COMELEC main server, walang nangyaring any transmission. Lahat ng any delay ng transmission. Lahat ng election returns na
natatanggap ng COMELEC main server. Bagaman doon sa ating mga transparency servers, ito yung doon sa media, sa election watchdog, sa political parties, may mga 15-minute delay, no, Bombo Genesis, kasi talagang kailangan muna nila ito i-convert, no, sa machine readable to human readable. Unlike kasi dun sa COMELEC main server natin, diretso na yan, nakikita na yan kaagad at nababasa at nauunawaan na yan kaagad pag nakita. So yun lang yung maliit na delay, no, maliit na minutong delay doon sa ating mga servers, pero pagtitiyak ng COMELEC office, no, COMELEC main server, na wala pa naman silang naitatalang delay pagdating sa transmission. Pero kung yung sa specifico pagdating sa mga election returns sa ibang mga lalawigan, lugar, tinitignan pa natin yan at inaalam pa rin talaga natin sa COMELEC yung paliwanag nila dito, Bombo Genesis. Okay. Bombo Vic? Bombo Isa, may sagot na ba si Chairman Garcia pahinggil naman doon sa issue ng umano'y discrepancy doon sa naging resulta sa ilang presinto dito sa bansa? Kasi may mga nagsasabi na in particular doon sa lalawigan ng Camarines Sur, sa isang bayan doon, nasa 34,000 lamang yung registered voters. Pero ang lumalabas sa total result ay nasa 36,000 yung kabuang bumoto. Ano yung paliwanag dito ni COMELEC Chairman Garcia? Bombo Victor, no, sa kasalukuyan, yan ang ating hinihintay pa sa COMELEC main office, dahil nga ay actually, no, nakarating naman na sa kanila yung mga ganitong problema talaga or aberya na naranasan sa araw ng eleksyon. Kaya yan ang iniimbestigahan nila, kasi katulad nga ng nasabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kailangan din kasi nilang tiyakin, Bombo Victor, na hindi ito yung kung totoong nangyari ba talaga ito doon sa naturang presinto. Kaya ang ginagawa rin talaga nila muna ay kinokontak nila yung mga DESO o yung mga local COMELEC nila doon bago sila magbigay ng kanilang statement regarding dito, Bombo Genesis, Bombo Victor. Kasi talagang ngayong panahon, Bombo Victor, ang sabi rin talaga ng COMELEC, medyo talamak kasi talaga ang ating fake news at misinformation, lalo na sa social media. Kaya ang ginagawa nila, bago sila maglabas ng statement o bago sila maggawa ng komento patungkol sa isang nangyari sa araw ng botohan, no, fina-fact check muna at kina-counter check nila with the COMELEC offices. So yan yung ating babantayan, no, ngayong araw, kasi baka may mga statement na rin silang ilabas patungkol naman doon sa operational wise, no, sa loob ng presinto sa araw ng halalan kahapon. So yung nangyari kasi kanina, no, na pulong balitaan, talagang in-update lang din talaga tayo pagdating doon sa mga na-extend na mga botohan ngayon, at inaasahan na matatapos din ito ngayong araw, Bombo Victor. Okay. Sige, maraming salamat, Bombo Isa, no? One last question na lamang, kaliwat kanan yung mga proclamation na nangyayari. May mga nangyari bang halimbawa hinarang ng COMELEC yung proclamation dahil may hinakarap na DQ yung mga nanalo? Sa ngayon, no, Bombo Genesis, hinihintay natin, kasi katulad na nabanggit kahapon ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, may 19 na kandidato ang maaaring o posibleng hindi pa muna maproklaman o suspindihin ang kanilang proclamation dahil nga ay sila ay may kinakaharap na kaso sa COMELEC. Actually, malinaw na yan talaga, no, ever since pa talaga matagal nang nilinaw yan ng COMELEC na kapag may kinakaharap na kaso ang isang kandidato, manalo ka man ngayong araw ng eleksyon, maaaring suspindihin ang iyong proclamation. So ngayon, hinihintay natin, binanggit na kasi ni Chairman kung ano yung figures. Ngayon naman, ang hinihintay natin yung pangalan ng 19 na kandidato. Kaya antabayanan din natin yan kung sino-sino ba yung mga isususpinde muna, no, yung proclamation nila. So antabayanan natin yan, no, Bombo Genesis. Maraming salamat, Bombo Isa. Mula sa National Board of Canvassers, lungsod ng Maynila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo. 28 minutes makalipas o bago po sumapit, mga kabombo, ang alauna po ng hapon. At abangan din po mamaya, makakausap din po natin si Chairman George Erwin Garcia. No? Sinusubukan din po nating maugnayan ang Chairman ng Commission on Elections para pa rin dito sa ilan mga issues, ano, na nangyari po kahapon. Kasabay po yan ng paggulong ng 14 hours na botohan May 12, 2025 elections. Sa bahagi ng Pasig City, opisyal na rin pong ipinokrama yung pong mga nagwagi o mga mapalad na nanalo sa May 12 elections.
May live report dyan ng Star of Manila. Wala si Mayor Vico Soto. Matapos ang canvassing ng mga boto sa lungsod ng Pasig na isinagawa sa Rizal High School. Bago mag-alas 6 ng umaga, nang maitransmit na ang mga boto mula sa barangay Bagong Ilog. Sa official result mula sa canvassing, si Mayor Vico ang nakakuha ng lamang na boto na 350. Okay. DJ Kimi, medyo ayusin lang ho natin saglit yung linya ng komunikasyon, mga kabombo. No? Tuloy-tuloy po yung proklamasyon sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Isa na po dyan, ang proklamasyon na nangyari dyan sa may Pasig City after na makakuha nga ng landslide win. Ika nga, no? Itong si Mayor Vico Soto. Pangatlong termino na ni Mayor Vico, mga kabombo, na isa po sa mga re-electionist dito ho sa National Capital Region. In fact, sa National Capital Region, marami ho yung mga re-electionist na alkalde na mapalad din pong nanalo. Like sa may Quezon City. May proclamation na rin po nangyari dyan sa may part ng Quezon City. Hanggang 100% na ho yata yung transmission, transmittal ng mga election data. Maliban sa Quezon City, sa mga Kamanaba area, yung mga alkalde ho nila dyan ay parang clear winner nga, ika nga. No? Dahil medyo malaki-laki na po yung distansya or malaki-laki na yung agwat ho nila compared dun sa kanilang mga kalaban. So halos wala pong pagbabago sa mga winning candidates sa ilang mga lugar dito po sa National Capital Region. Pero meron din namang mga nagpapalit or napapalitan, mga apelyedo or mga clan sa ilang mga lugar dito po sa National Capital Region. Las Piñas, for example, sana nagkaroon po ng pagpapalit na ng liderato. Anyway, sa ilang pang mga updates, nagpasalamat naman ang pamunuan ng Department of Education sa mga guro, gayon din sa mga kawaniho ng mga paaralan na buong tapang at dedikasyon na tumugon sa kanilang tungkulin para sa May 12 midterm elections. Personal pong nagpasalamat si Education Secretary Sani Angara sa mga support personnel na walang tigil sa pag-aalay pag-alalay sa mga guro at iba pang mga opisyal ng pamahalaan o opisyal ng paaralan upang masigurong malinis, maayos at of course, maging mapayapa ang halalan sa kabila po ng ilang mga naitalang mga insidente. Sa pinakahuling datos ng Department of Education, umakyat sa 346 ang mga naitala na insidente ho sa Department of Education Election Task Force Command Center mula sa iba't ibang rehiyon sa pagsasara ho ng mga presinto. Karamihan sa mga natanggap na ulat ng Department of Education ay ang pagkakaaberya ng mga automated counting machine, pagkawalan ng pangalan ho sa listahan ng mga botante, gayon din yung mga usapin ng balota at of course dun sa registration. Formal na inendorso naman ng Department of Education sa Commission on Elections ang mga nakalap na ulat, gayon din sa mga kinaukulang ahensya upang maisailalim sa pagsusuri at dun po sa karampatang mga verifikasyon. Nagsilbing Board of Election Inspectors at mga supervisor ang mga kaguruan sa nakalipas na halalan, mga kabombo. Bagaman marami ho sa kanila ang nagpatuloy na gampanan ng kanilang tungkulin, may ilan din na umatras dahil sa ilang mga personal na kadahilanan. Halimbawa ho dito, nangyari dyan sa bahagi po ng Maguindanao area at dyan sa may probinsya ng Abra. Balik ko tayo dyan sa may Pasig City. Nasa linya ho natin ang Star of Manila, si Star DJ Kimi Gora. DJ Kimi. Yes, Bombo Genesis, ipinunok naman na si Mayor Vico Soto matapos ang canvassing ng mga boto dito sa lungsod ng Pasig na isinagawa sa Rizal High School. Bago mag-alas 6 ng umaga nang naitransmit na ang mga boto mula sa barangay Bagong Ilog. Sa official result mula sa canvassing, si Mayor Vico ang nakakuha ng lamang na boto na 351,392. Malayo sa nakakuhang boto ng kanyang kalaban sa pagka-mayor na si Sara Vizcaya na may 29,591 na boto. Samantala, narito naman ang pahayag ni Mayor-elect Vico Soto sa pagkatanong ng Star FL Manila. Sa mga supporters, sa lahat po, sa bawat isa, ang pagboto, yan po ay isang tungkulin natin sa ating bayan, sa ating lipunan. Marami pa tayong kailangan gawin. Isa sa talagang tututukan ay yung pag-institute ng mga
institutionalize ng mga reforma natin. Kailangan pangmatagalan. Yung sinasabi natin na hindi dapat nakasentro sa isang tao, sa isang politiko, kahit sa isang grupo. Yung mga ginagawa natin na pagbabago, hindi dapat pangmatagalan, pwede natin ipamana hanggang sa susunod na henerasyon. Na pagpanahon na para yung next set of leaders na ang mamumuno sa Pasig, mas madali nang maging mabuti, mas madali nang gumawa ng tama, at mas mahirap nang maging corrupt. Yan ang ating panayam kay Pasig City Mayor Vico Soto. Naraigpin ang partido nito ng Giting Pasig na nakapagtala ng 50-0 kung saan ang 11 rito ay ang incumbent o kasalukuyang nakaupo sa pwesto. Nanalo para sa kanyang ikalawang term si Vice Mayor Dodo Jaworski at Congressman Roman Romino para sa kanyang huling termino. Habang nagwagirin ang 12 kandidato nito sa konseho o tig-anim para sa una at ikalawang distrito ng lungsod ng Pasig. Samantala, narito naman ang mensahe ng pamilya ni Mayor Vico na si Danica Soto, ang kanyang kapatid, at ang ama nito na si Vic Soto sa naging panayam ng 102.7 Star FM Manila. Ay, kung winiwish naman sa kanya yung protection and laging guidance din, wisdom from the Lord. Tsaka maging matatag siya dahil hindi naman madali yung trabahong ginagawa niya. Kahit hindi naman campaign period, it's always around sa mga barangay at nakikipagkwentuhan, nakikipag-usap. Kahit hindi campaign period. That's one thing nice about yung ating mayor. Maraming salamat syempre sa mga sumuporta kay Vico tsaka sa Giting ng Pasig since day one. Makaasa sila na masusuplihan. Sila naman ang sila naman ang nag-ating system. Sila ang leader. So, yung mga benepisyo, tinatamasa na rin papayan. Yan ang bahagi ng naging panayam natin kay Danica Soto, ang kanyang kapatid, at ang ama nito na si Vic Soto. Sa ngayon, balik trabaho na agad si Mayor Vico kung saan matapos ang naging proklamasyon niya na ginanap sa Rizal High School Gymnasium na nagsilbing canvassing center. So, dumiretso agad ito sa flag raising ceremony kung saan kasama ang mga opisyal ng pamahalaang lungsod. Sinalubong ng palakpakan ng mga kawani ang mga bagong proklamang incumbents pagdating ng mga ito mula sa RHS. Sa kanyang mensahe, nagpasalamat si Mayor Vico sa mga tanggapan ng nasyonal na pamahalaan sa pangunguna ng Commission on Elections at Department of Education. How's that, Bombo Genesis? Okay, sige. Maraming salamat, DJ Kimmy. Malaki yung lamang, hundreds of thousands, yung naging kalamangan ni Mayor Soto dun sa kanyang kalaban, si Diskaya, Yes, Bombo Genesis, talagang tinawag talaga itong landslide dahil yung pagkapanalo ni Mayor Vico ay talagang napakalaking damang sa kanyang katunggali na si Sara Diskaya, Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat. Ingat kayo dyan sa may Pasig City, DJ Kimmy. Mula dito sa lungsod ng Pasig, nag-uulat Star DJ TV Gora ng 102.7 Star FM Manila para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Inaw ni Mountain Province Electric Cooperative General Manager Engineer Nicodemo Sandawi na walang naging epekto ang power interruption sa dalawang mga bayan o dalawang munisipalidad sa naturang probinsya. Maalalang iniulat po ng naturang power interruption habang nasa kasagsagan po ng pagbuto kahapon. Ngunit ayon po kay Andawi, agad na nag-deploy ng lahat ng technical personnel ang naturang kooperatiba sa bawat munisipyo upang ayusin ang daloy ng kuryente. Mayroon din niyang kanya-kanyang mga naka-assign na area upang agad na maresolba ang anumang aberya sa kuryente hanggang sa matapos ang proklamasyon sa mga bayan ng Besao at Bauco kung saan po nagkaroon ng malawakang power interruption. Ang paliwanag po ng opisyal,
Ang malawakang power interruption ay dahil daw dun sa nagkaroon ng malakas na pagulan at sa pagdikit ng isang paniki sa linya ho ng kuryente hanggang sa sumabog ang ilan pong linya nito. Samantala, inaasahang magpapatuloy pa rin sa kanilang termino ang mga kasalukuyang alkaldeho ng Camanaba areas o ang mga lugar na binubuo ng Caloocan, Malabon, Navotas at Valenzuela. Ito'y matapos na mamayagpag ang mga ito sa katatapos pa lamang na halalan ngayong taon. Bagaman partial at unofficial result pa lamang ay landslide na ang boto nakuha ho ni Quezon City Mayor Joy Belmonte na sigurado na sa kanyang ikatlong termino bilang alkalde ng kanilang lungsod. Malaki naman ang ring lamang ni Jenny Sandoval ng Malabon at along malapitan ng Caloocan sa kanilang mga katunggali. Agad namang naiproklama si John Ray Tiangco ng Navotas at West Gatchalian ng Valenzuela City. Nasaan naman ngayong araw mga kabombo ay maipoproklama na rin ang mga nagawing alkalde pati mga konsihal ng Quezon City at Camanaba. Meron na lamang po tayong 17 minutes bago po sumapit ang alauna ho ng hapon. Ganap nang naiproklama rin si Roland Kerwin Espinosa bilang bagong halal na alkalde ng Albuera dun po sa may probinsya ng Leyte. Batay sa opisyal na anunsyo ho ng kanyang kampo, kinilala na ng Commission on Elections ang kanyang pagkakapanalo. Kasabay rin ng kanyang proklamasyon ay ang pagkakahalal kay Mariel R.R. Espinosa bilang pangalawa o vice-alkalde sa nasabing bayan. Isinagawa ang proklamasyon sa presensya ng mga kinatawan ng Commission on Elections at mga lokal na opisyal ng Albuera matapos na makumpleto ang transmission ng election returns mula sa lahat ng mga presinto nito. Maalala hong nabaril itong si Kerwin sa panahon ng kanyang pangangampanya. Inaresto naman ang ilang mga suspek ngunit hindi patukoy ang utak ng pamamaril. Kabilang ho dito noon ang ilang mga miyembro ho ng pulisya mga kabombo na sinasabing dyan din sa may bahagi ng Visayas nakadestino. Bombo International News. Patuloy ho na lumalala ang panganib ng tagutom sa Gaza dahil sa patuloy na pagpigil ho sa humanitarian aid kabilang ang pagkain dulot na umiiral na blockade doon. Ang buong 2.1 milyon na populasyon ng Gaza ay nakaranas ng matinding kakulangan sa pagkain kung saan halos kalahating milyon ang nasa kritikal na kalagayan ng tagutom, malnutrisyon, sakit at panganib ng pagkakasawi o kamatayan. Ay sa pinakabagong pagsusuri ng Integrated Food Security Phase Classification, tatlong kapat ng populasyon ng Gaza ay nasa emergency o catastrophic na antas ng kawalan ng sapat na nutrisyon. Simula ng blockade noong Marso 12 ng kasalukuyang taon, 57 bata na ang naiulat na nasawi dahil sa epekto ng malnutrisyon at inasahang tataas pa ang mga bilang na ito. Nananawagan naman ang World Health Organization sa kagyat na pagbibigay ng tulong pagtatapos ng blockade at proteksyon sa kalusugan upang maiwasan ang lumalalang krisis sa Gaza. Bombo Sports News. Sa ating sports news, mga kabombo, isang panalo na lamang pong kailangan ng New York Knicks upang umusad sa Eastern Conference Finals at tuluyan pong talunin ang Boston Celtics. Ito ho ang defending champion, nagsilbi pong champion nitong katatapos na 2024 season ng NBA. Sa panalo ho ng New York Knicks, mga kabombo, nagsilbing game winner po dito si Jalen Brunson. Siya po ay kumamada ng 39 points, 5 rebound at 12 assists, double-double para ho iposte ang panibagong panalo ng New York laban sa Boston. At kasama rin po niya sa nagkaroon ng mataas na mga scoring itong sina Karl Anthony Towns, 23 points at 11 rebounds. Michael Bridges, siya po ay kumamada ng 23 points, 7 rebound at 3 assists, habang 20 points ang ambag naman nitong si OG Anunoby. Para ho sa Boston Celtics, hindi ho naging sapat itong 42 points at 8 rebounds na iniambag nitong si Jason Tatum, habang ang kanyang mga kasamahan itong sina Jaylen Brown ay kumada rin po ng 20 points at 7 rebounds at itong si Derek White ay nagkaroon ng 23 points at 3 rebounds. Samantala, nalimitahan lamang po sa 5 points, 4 na rebound at 5 assists ang kanilang defensive specialist itong si Al Horford. Kung pagbabasehan mga kabombo doon po sa comparison sa kanilang overall shooting, malaki po ang kalamangan dito ng New York Knicks
dahil umabot po sa 54% ang kanilang overall shooting percentage, habang ang Boston ay napanatili lamang ang 48%. Kaya ho naging malaki yung kalamangan sa pagtatapos ng laban. Sa 3-pointers, nagawa ho ng Boston na makapagpasok ng 18 3-pointers mula sa 48 na kanilang pinakawalan, habang 12 lamang naganti po dito ng New York Knicks sa kanilang 34 na pinakawalan. Naging maganda rin po ang defensive play ng New York dahil kumamada sila ng 43 rebounds habang 31 lamang ang naiganti ng Boston Celtics. Gayunpaman, sa kabilang dako, ang Boston po ay nabigyan o nagawaran ng 26 na free throw sa kabuuan po ng laban, habang 19 po dito ang kanilang nagawang maipasok. Sa panig ho ng Knicks, tanging 12 lamang ang naigawad sa kanila na free throw at 9 dito ang nagawang maipasok. Arestado ang 33 katao sa mga lalawigan ng Nueva Ecija, Pampanga at Tarlac dahil sa paglabag sa nationwide liquor ban kaugnay sa naganap na halalan ayon sa Police Regional Office Central Luzon. Ang liquor ban, mga kabombo, na ipinatupad mula hating gabi ng Linggo hanggang hating gabi ng araw ng Lunes ay bahagi ng mandato ng Commission on Elections upang matiyak ang mapayapa at maayos na halalan ngayong taon. Ipinagbawal nito ang pagbibenta, pagbili at pag-inom ng alak sa pampublikong lugar o partikular na sa publiko. Ayon sa Police Regional Office 3, sinampahan na ng kaso ang mga lumabag alinsunod sa COMELEC Resolution No. 11057 ng Omnibus Election Code. Hinimok naman ng pambansang pulisya ang publiko na sumunod sa mga patakarang may kinalaman sa halalan upang masiguro ang ligtas at tapat na halalan sa buong Central Luzon. Meron na lamang ho tayong 12 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Ipinahayag ni Vice President Sara Duterte handa ho siya sa anumang maging desisyon ng Senado kaugnay ng kanyang impeachment trial na pansamantalang tinakda na magsimula sa Hulyo ng taong 2025. Malala pong na-impeach itong si VP Sara noong Pebrero ng Kamara de Representantes dahil sa lumalalim na hidwaan po ng kanyang pamilya at ng Marcos clan at dati pong magkaalyado. Matapos bumoto sa kanyang presinto ho sa Davao City kahapon, sinabi ho ng Vice Presidente na kahit anong mangyari ay handa siya na harapin ang anumang isyu. Kung mapatunayang guilty umano ng mga senador, maaari siyang tuluyang tanggalin sa pwesto at pagbawalang humawak ng anumang pampublikong posisyon in the future o sa hinaharap pa. Ilinaw din ni VP Sara na ang kanyang pangangampanya ay hindi para sa personal o pampamilyang isyu kundi nakatuon lamang sa usapin ng impeachment. Bagaman nauna nang nagpahiwatig ng interes na tumakbo bilang Pangulo sa 2028, tinawag naman ito ng palasyo bilang masyadong maaga pa. Samantala, sinabi rin ni Vice President Sara Duterte na pinagpapasadyos na lamang daw niya ang naging kapalaran nitong 10 kandidato na sinusuportahan ng pamilya Duterte. Ilan po sa kanila ay nakapasok, mga kabombo, doon ho sa Magic 12 as early as doon po sa 10 p.m. na result na inalabas po natin kagabi. Yan ay hanggang sa 80 to 90% na paglabas nitong datos or election data, mga kabombo. Nitong alas 6 ng umaga, mga kabombo, Castor Nation na magpatupad ng 30 sentimo na bawas sa presyo ng kada litro ng gasolina. Habang ang diesel ay mayroong 90 sentimo na bawas naman sa kada litro. Magkakaroon naman ng piso hanggang 25 sentimo na bawas sa kada litro ng kerosene. Ilan sa mga nakitang dahilan ng Department of Energy sa bawas presyo ay ang pagtaas naman ng produksyon ng langis ng mga Organization of the Petroleum Exporting Countries at hindi pa matiyak na trade war sa pagitan ng China at ng Estados Unidos. Bombo Police Report. Sa ating police report, update po tayo mula po dyan sa may bahagi po, mga kabombo, ng Visayas area, ang Police Regional Office No. 7. Ipinagmalaki yung tinatawag na technology-driven election security measure ngayon pong taon. At naging generally peaceful daw at secure ang election dyan sa Region 7. May update po dyan ng Star FM Cebu. Iniulat ng Police Regional Office 7 na generally peaceful, orderly at secure ang pagsagawa ng 2025 national and local elections sa Central Visayas. Iniuugnay pa ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan ang tagumpay na ito sa pinagsama-samang pagsisikap ng mga ahensya na nagpatupad ng batas, stakeholders, local government units at pakikipag-ugnayan sa komunidad.
Binanggit pa ni Maranan ang kanilang mga paghahanda tulad ng simulation exercises, pinahusay na operational readiness sa pamamagitan ng tulong ng mga advanced na teknolohiya. Kabilang na anya dito ang drone surveillance, 100% na camera coverage sa mahigit 2,000 presinto at ang paggamit ng live streaming at recording device. Layon pa ng hakbang na ito na tiyakin sa publiko na ang pulisya ay umuunlad upang matugunan ang mga hamon ng digital era. Nagbibigay daan sa mga command center ang real-time na video monitoring na ito para masuri ang mga sitwasyon, mabilis na pagpapadala ng tulong at tiyakin ang agarang koordinasyon sa pagitan ng mga field unit at punong tanggapan. Dagdag pa nito na ang tech-driven election security measures na ito ay kinukonsiderang best practice sa rehiyon para sa taong ito ng eleksyon. Wala tayong major untoward incidents doon sa more than 2,000 polling centers na ating minonitor maghapon. Nakatutok ang ating mga kapulisan doon. Meron kaming ginamit na bagong innovation. Yung more than 2,000 na polling center natin ay nakamonitor kami rito real time using alternative recording device and mga CCTV videos. Ganun din yung ating mga drones. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Amber nag-uulat para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 in most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Samantala, ito namang lalaki na katatapos lamang na bumoto kahapon, inarestuhon ng mga otoridad matapos makuhanan ng daladalang baril. Lumabag sa Comelec Ganba naman sa Region 6 na sa 67 na. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radyo Iloilo. Arestado ang isang lalaki matapos nahulihang may dalang baril at bala sa Roro Port sa Barangay Huskin, Hordan sa lalawigan ng Guimaras. Ang nahuling lalaki ay si alias Jenny, 52 anyos, residente ng San Miguel, Hordan sa nasabing lalawigan. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na isinailalim sa screening sa baggage screening machine ng lalaki at doon na-detect ang dala nitong baril at bala. Na-recover sa kanyang isang 22 caliber revolver, 4 na live cartridges ng caliber 22 at isang firearm replica na may magazine. Wala rin itong naipakita mga dokumento. Kakaharapin ito ang kasong paglabag sa Republic Act No. 10591, a Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, at Comelec Ganban. Napag-alamanan ng galing sa kanyang barangay ang lalaki upang bumoto at pabalik na umano sa kanyang trabaho nang mahulihan ng baril. Magta-travel po siya from Guimaras papunta po ng Iloilo City, and yun nga po dumaan siya sa screening ng Philippine Ports Authority po natin, and doon po nakita sa kanyang bag na meron po siyang baril at isang gun replica. And tinanong po ng ating mga otoridad kung meron po siyang kaukulang dokumento pero wala po siyang maipakita. That is why po nilagay po siya as under arrest ng ating mga otoridad po. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio and Star FM, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga kabumbo ka Star Nation, tuloy-tuloy lang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App. Yung Bombo Mobile App, pwede po ninyong i-download dyan via Google App Store or kung hindi naman ang Apple App Store. Dyan po mga kabumbo, pwede po ninyong i-follow ang ating pong mga provincial station, even ang News Center Makati. At after po ng Bombo Network News, pwede po nyo subaybayan ng ating mga provincial station. Pwede po nyo balikan yung kanilang mga program na hindi po ninyo napanood o napakinggan sa mga nakalipas na mga araw o nakalipas na mga oras, mga kabombo. No, dyan sa bahagi po ng, o dito sa bahagi po ng Luzon area, lalo ho dyan sa may bahagi ng Cagayan Valley, pwede po nyo subaybayan ng ating mga provincial station po dyan. Nariyan po ang Bombo Radio Kawayan. Kapag dadako ho kayo dyan sa may Ilocos region, nariyan po ang Bombo Radio Dagupan, and of course ang ating pong music and entertainment station dyan sa mga Ilocos region, ang Star FM Dagupan. Dyan naman po sa bahagi ng Cordillera, lalo ho ngayon at medyo mainit-init ang resulta po ng halalan, lalo ho dyan sa may probinsya po ng Abra. Pwede po niyong subaybayan ang Bombo Radio Baguio at ang ating music and entertainment dyan sa may Cordillera, ang Star FM Baguio. Kapag dito ho sa may bahagi ng southern area, dyan sa bahagi ng Bicol region, riyan po ang Bombo Radio Legazpi and
dito sa National Capital Region, dito po sa Metro Manila, naririnig po ninyo na ito hong Star FM Manila. Siyempre, marami pa ho tayong mga istasyon dito sa may bahagi pa rin ng Luzon kung saan maaari niyong subaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines saan man kayong sulok ng bansa. Sa pamamagitan niya ng Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union. At para ho sa mga Bicolano, nariyan pa rin ang Bombo Radio Naga. Mga Kabombo at Caster Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyo Impirata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kapwa ng ating balitaan para sa tanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati, para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombohan ay saud to sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Check naton sa sining mga tinion ang aton sining mga kopdar mga bombo reporters direktamente sa may Iloilo City Board of Canvassers and sumungman sa may Iloilo Provincial Board of Canvassers. Sa mga kabumbota ang latest information naton, haniway na lang banwa ang ginahulat dito sa may Provincial Board. Kag sa bahin naman karon niya sa syudad sa Iloilo ti sa aton sinima Kasimanwa as per initial information 1:30 subong nga hapon magasugod ang proklamasyon sa mga winning candidates sa bahin naman iya sa syudad sa Iloilo humalin sa pagkakongresista tubtub iya sa ika-12 nga konsihal diri sa syudad sa Iloilo. Sa mga kabombo naton, standby kay check naton initial information kumustahon naton ang Iloilo City Provincial Board dira sa may Diamond Jubilee Hall. Ako sa nag-standby sa karon si Bombo Paulina Piliora kag direktamente naman sa may Iloilo Provincial Board of Canvassers na sa may 6th floor sa Iloilo Provincial Capitol. Araman dito nag-standby si Bombo Hana Andaza. May pipila man kita ka mga impormasyon diri karon sa aton sining pagpangalagad giga plastar sa inyo. O nakakita ka na bala sang nakakita ka na bala sang kandidato nga last term niya na pero maumpisa pa lang first term niya.
Anong butsilingon sina Bumbucham ti last term yun na kung tani is pagpadalagan kay makapila na siya kabes nga nagpapili duway ginangin na mapalaron pero this time sa aton sini nga mga kabombo sa ikatlo sini niya nga ikatlo sini niya nga eleksyon nga nagpapili. Sus Maria Kagusep nag number 1 pa inis pagka membro sang Sangguniang Bayan. Sa aton sini nga mga kabumbo, lakip na sina diri karon na banwa, pila ka mga bantog sini iya nga mga pangalan sa bahin karon sang politika ang wala nangin na mapalaron sa ilaman sini iya nga kampanya, wala sila nangin na madinalagon. Sa aton sini nga mga kabumbo, but before sina Ariana Iblaw, si Bautista Nunong sang Ildefonso Bulacan. Pabati na ton lang iya sining campaign material Bombo Brenan Engineer. Ang campaign material niya sini halamutan kay man daw kasubong nga nagapakitluoy siya nga butuhon sang mga butante. Maawa naman kayo, pangatlo ko na ito. Nangin epektibo matian tabla. Pangatlong laban ko na, subukan nyo naman ako, si Nongnong Bautista. Sige na please naman, sa balota malkahan. Number 3 si Nongnong Bautista ang tandaan. Nongnong Bautista, Nongnong Bautista, Nongnong Bautista, Nongnong Bautista. Awa nyo na. Anong pamuno? Parang awa nyo na. Pakitlooy. Pero sa aton sin mga kabombo, ikapila sa ganing posisyon na Bombo Bridan, engineer. Number 1 with 5,000 or 52,715. Sus Maria Kagusip po. Tiyama ako muna mo niblang hambal nilang at makatlo na siya kabeses nga nagpapili sa pagka-member sa Sanggunian. Last term yan na kung tani. Kay kada eleksyon niya sa nakaligan sila tatlong eleksyon, pierde sa. Pero this time, number 1 pa siya sa aton sining mga kabumbo. May pipilaman ka mga pangalan sa patagsang politika ang nangin perdido or wala giniya sang kaygayunan nga ini sila ang nangin madinalagon. Sa aton sining mga kabumbo, lakip na sina diri ang mga sikat man nga artista nga pakigbahin sa 2025 midterm elections. Sa aton sini iya nga mga kabumbo, katulad na gid lamang si sikat speaking of sikat Manny Pacquiao, si Senator Manny Pacquiao, Philip Salvador, artista mari, si Kibuloy, magluwas kay Kibuloy, araman si Bong Revilla, araman si Benhor Abalos, kag Willie Revillame. Anyway, balik-balikan tanak karon sa aton sining pagpangalagad check wanay this time si Bombo Pauline Piliora direktamente sa may Diamond Jubilee Hall. Bombo Pau, please go ahead. Bombo Champ, ongoing diri subong ang printing sang pinal nga resulta sang nasambitan man nga patagayon nga eleksyon para man diri sa syudad sang Iloilo. Apang ni nakahibalo naman ang pila diri naton or ang mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo kung sino diri Bombo Champ ang mga nagdalaog apang diri sa bahin sang Board of Canvassers bangod do kagina pasado las 10 ini sang aga nag-announce ini sila nga out of 417 sa third precinct Bombo Cham is natigayo na diri nga matransmit sa bahin sa Board of Canvassers diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. And after that ginpatigayo na diri ang printing which is wala pa man kita kakuha sa official gate apang may mga ari nakita din nga leading which is may wala naman sa tanan dito nakapagawa naman sang statement si Kong Jam Baronda sa bahin man sang pagka-kongresista, nagasunod diri si Mel Carrion, si Polzuelo, and sa pagka-mayor naman diri si Raisa Trenian,
si Magahin, si Raisa Treñas nakuha na siya ng 170,162 Bombacham, but we'll verify pa kung i-verify pa ini natin later. Si Magahin 75,139 sa pagka-vice mayor naman. Si Lablab Baronda nakakuha niya siya sa 132,564. And si Vice Mayor Ganzon, 121,000 plus ini siya, Bombo Cham. Pagkakagi naman sang aga, may pagwa diri gani isang statement si Mayor Jerry Treñas man sa with regards diri man sa pagkadaog man sang duwa man dito sa mga Vice Mayor-elect kag Councilor-elect man kag ang 11 ka mga Councilor-elect man sa bahin man sa siyudad sang Iloilo, and ang mismo ang Mayor-elect diri Bombo Chama tunod diri sa statement nga gipagwa man diri ni Mayor Jerry Treñas nga ginabato na niya ang nagwa man nga resulta sa ginpatigayon man nga eleksyon, and para sa iya ginapanginbulahan gid rin niya Bombo Cham si Vice Mayor Laga Baronda kag Councilor Shin Marie Babilog kag nagalook forward nga mangin harmonious ang ilaman nga pag-upod sa collaboration nila Bombo Cham, and diri ginalauman man ngati mangin matalunsay ang patigayunan for the next 3 years Bombo Cham amo man ni ang gina-look forward niya, pero para sa iya yang bahin is gina-accept na niya ang nanging resulta man sa eleksyon, kag gina-congratulate diri niya Bombo Cham ang mga nagkaladaog man, and ang sa Team Oswag man Bombo Cham subong wala pa gid sang specific nga time kung ano oras ini matapos ang printing apang kinanglan anay hitsohon tanan kay kinanglan nila sa isa ka hard copy Bombo Cham, and then kuhaon dira nila kag dito na i-proclaim kung sino na ang mga nagkaladaog, but for mga short moment of time na lang siguro Bombo Cham may baluan na gid rin naton officially kung sino na ang mga nagkaladaog, and pasado launa subong man nga hapon ginalauman nga separately makadto kung separately makadto diri ang duwaman ka mga partido Bombo Cham agud nga i-proclaim man ang ila nangin kadalagan Bombo Cham. Aside from that, ginpuno man diri gani subong ang tubang sang Jubilee Hall, Diamond Jubilee Hall, ang canvassing center diri Bombo Cham sang color blue nga mga supporters man sang Team Uswag, and may mga ara man nga nakapula pero apita natin medyo tagiti ang init rinis na subong nagasuporta man nagahulat-hulat man sang ilang mga ginsuportahan man nga kandidato nga officially ma-proclaim na diri Bombo Cham subong man nga hapon, hindi siguro malaputan na lastos dugay ma-proclaim naman Bombo Cham. Pila-pila ganitong hambal nimo ang naka-transmit na sang mga datos Bombo Pau? Bali 417 ka clustered precinct na-transmit na ina siya. Na-transmit na tanan Bombo Cham. Na-transmit na tanan. All right. So na lang gid sa kompleto na. Printing na lang ginahulat. Kaya medyo malawig-lawig ina mo kay kinanglan gid sang isaman ka hard copy at ito medyo madamo na man ini siya Bombo Cham, pero kinanglan sa isa lang gid ka hard copy tapuson na gid ang printing, then amo na officially maka-proclaim na diri sang kung mga nagdalaog man diri nga mga kandidato sa gipatigayon man nga eleksyon kahapon nga adlaw Bombo Cham. All right, sige. Standby ka dira Bombo Pauline na balikan namo ang imo sining nga linya. Thank you, Ged. So amo ni subong nga latest man naton nga magadulong man nga sitwasyon gikan diri sa Diamond Jubilee Hall. Ini si Bombo Pauline Dimitri Pelera para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora direktamente sa may Iloilo City Board of Canvassers. So as of 1 p.m. na kumpleto na ang election na returns na transmit mga kuturan sa aton sa karon nga mga kabombo dito sa may Iloilo City Board of Canvassers. So printing na gid lang ang ginatapos-tapos sa sini nga mga tinyon. So iproklamar subong adlaw sa pagka-kongresista Congresswoman Jam Baronda, sa pagka-mayor Treñas Inday Raisa, sa pagka-vice mayor
si Baronda Love sa pagkakonsihal, nagapanguna nga konsihal with 138 or 138,030 votes kabalo na said free. Nagapangduha with 133,685 votes sa Treñas Miguel. Sa Rabia Rex Marcos nagapangatlo nga mayara sa 120,797. Ikapat Alan Saldivar with 118,085 votes. Ikalima, Akap Lindon with 115,073. Dilaliana Nene, 113,229. Mandre Malabor, 109,777. Jang Yani sa ikawalo sining lugar or place, 106,624. Duron Romel, ikasyam, 106,021. Ganson Rudolph Faruding, 104,870. Ika-11, si Mabilog Shin with 103,992. Kag ika-12 diri, si Parcono Francis Grace with 103,498 votes. So mo ni karon ang iga proklamar subong yang adlaw sa aton sini nga mga kabombo, mga winning candidates sa diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Standby man sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Ginatingwaan man naton ang linya sang aton sining mga opisyales sa aton man sining nga pagpangalagad. But as per information sa bahin sang magutod nga barundado nagtambong pa ini sila sang misa si Congresswoman Jam kag kaupod sa kay Vice Mayor elect Love Baronda. Natingwaan taman diri karon ang linya ni Mayor Jerry Treñas. Sa aton man sini karon niya nga pagpangalagad. Sa bahin naman sang probinsya sang Iloilo, ti standby kay pasiplatan taman ang Iloilo Provincial Board of Canvassers. Kung kumusta na dito, na print na bala o anong sistema, ready to go na bala. Standby ka mo dira banwa kay check ko naman this time si Bombo Hana Andasa. Direktamente sa may Kapitolyo. Ara dito sa may session hall ang Provincial Board of Canvassers mo. Kumusta ano ng mga aktibidades dira check tabi sa aton man sining pagpangalagad ang linya karon ni Bombo Hana Andasa. Si 5th District Congressman Buboy Tupas nagpagwa naman diri sa iya sining statement through his social media account kag nagapalabot kag nagapasalamat man sa mga pumuluyo sa bahin sang probinsya sang Iloilo nga nagbulig man sa iya kag nagboto ini sa iya. Anyway, try taman na karon ang linya sang outgoing 5th District Congressman this time. Check wanay si Bombo Hana Andasa direkta sa may Iloilo Provincial Board. Bombo Hana, please go ahead. Bombo Chambag ogid lamang diri ang sulod man ang pinakaulihi nga pag-transmit sa resulta man sa eleksyon sa bahin sa probinsya sa Iloilo. Ang ini pinakaulihi nga banwa diri nga transmit mo ang banwa iya sang Haliway. And subong man as of 1:11 p.m. diri sa bahin sa Provincial Board of Canvassers ang pag-transmit sa pinakaulihi nga banwa nga konsidiin may yara na sang 2,271 ka mga expected precincts ang transmit diri and mayara man sang record nila nga sa total number of expected voters nga 1,319,109 kag ang nagaboto diri amo ang 1,135,709 and diri man base sa record nila sa Comelec Province ang mga voters nga wala nakaboto ang may yara sa kabukusan nga 183,400 Bombo Cham. So subong maga-proceed na sa printing sa ining na-transmit nga mga resulta and subong hapon pag patigayon ang proklamasyon diri mismo sa session hall sa Iloilo Provincial Capital. And subong man diri sa aton nga results na nakuha diri nga initial natin nga nakuha kiti pag-verify natin dugay-dugay man ang pinakaulihing votes nga nakuha diri sa Iloilo Provincial Comelec diri sa bahin sa governor sa Iloilo Province, the Governor Demonstrato Jr., 808 and 83 votes. And diri sa may Vice Governor,
Lian Dibuque, 545,480. 545,480. Diri man nagpakaduwa si Buboy Tupas nga may 497,972. Buboy Tupas, 497,972. And pangatlo man rin si Toto Macmac Velasco nga may 5,466 votes. Diri man sa may first district sang provincial board member, si Rica Jane Garin, mayara na sang 126,787 ka mga boto, 126,787. Nagapangalawa si Basco Herminanda, 92,568, 92,568. Flores Mig, 53,126, 53,126. Si Elston Sakian, 15,356 votes, nga 15,356. Dali sa may second district, Bamudyan, si Jun Mondehara na panguna, 95,303 votes, 95,303. And si Rolito Kahilig, 970 o 79,970. Sa may third district sa probinsya ng Iloilo, Mark Palabrica, 107,590 o 958 votes. Mark Palabrica, 107,958. Jason Gonzalez, 102,822. 102,822. Anthony Margarico, 47,108 votes. 47,108. Kag ikapat si Toto R. Paluay, 32,339 votes, 32,339. Fourth District, si Rolly Desura, mayara na sang 124,691 votes, 124,691. Si Dominic Paul Oso, 100,202 votes, 100,202. Si Penuela, 57,987 votes, 57,987. Antonio Parcon, 15,839 votes, 15,839. Kay si Bimboy Dolar, 8,471. Ang pinakolidri ang provincial board member for 5th District, Dr. Tupas, 117,834, 117,834. Rolex Soplico, 99,656 votes, 99,656. Guapo Carl Ong, 86,839, 86,839. And Tupas Niel, 76,860 votes, 76,860. And sa congressman naman, nagapanguna din si Janet Garin, Doc Nanay, 153,271 votes sa first district. And nagapangadua din si Victor Tabiksiraw, 19,796. In second district, of course, si Cassie Goreseta, Iga Abong Mutsyam, and so on. Adriman, batang may mga kontra naman din nga congressman diri sa may third district. And the fourth and fifth. But so far, makita natin diri ang mga dako na nga banse. Dako na katamaan. Kagati ang election returns nga transmit, pila na ito kanino? 99.21% or 100% na kag printing na kamukaron? Last provincial board, printing na? Bumutsyam, print na ini sa mismo man common personnel diri. And actually diri man pag-ugit lamang showman ni Atty. Rainier Laison ang pinaka-audit diri man na plano right after sa siling mabato na ang transmit. Ipabati na to, lipot lang ang kahayagman ni Atty. Rainier Laison. May hapon sa tanan, ginakalipay din namin na ibalita that as of 1 o'clock, 11 p.m. This afternoon, May 13, 2025, nabaton na natin ang pinakaulihi na resulta sa eleksyon sa Banwa sa Haniway. So, may I therefore request our CCS operator to proceed with the
printing of the necessary canvas reports, the certificate of canvas, and then to transmit the results of the province of Iloilo to the National Board of Canvassers. Afterwards, to print the statement of votes, then the certificate of canvas and proclamation, and finally the post-election reports. Mr. CCS Operator, please proceed. Nabatian diri Bombo Cham ang pahayagman sa Iloilo Provincial Comelec Supervisor Attorney Rainier Laison. All right. Live diri sa Provincial Board of Canvassers, Iloilo Provincial Capital, ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Hana Andasa sa imo siniyang report. So, muna na ginatapos-tapos na lang sa aton sini nga mga kabombo kag gamay naman lang ginutlo sini nga tiyempo ang ginahulat-hulat sa pagpatigayon man sang proklamasyon sa mga nagdalaog sini nga kandidato diri sa bahinsang syudad kag probinsya man sang Iloilo. Sa mga nagdalaog, congratulations. Sa mga napaslawan, siguro hindi pa kumbinsido ang mga pumuluyo, no? Sa bahinsang syudad kag subong man sa probinsya sa Iloilo respectively nga magbutang sa inyo sa posisyon agod kamo ang magpangalagad base sa mga masunod pa siniya nga kay gayunan. Kung way kamo sang swerte sa May 2028 base or sa 2025 basing swerte ninyo, no, ara sa 2028 just like sa kay Nunong Bautista, hindi lang magkadulaan pa sang paglaom la nga maabot ang adlaw ng pumuluyo, no, makadesisyon kag kamo ang pagpilion agud nga magpangalagad sa ginahandom sini ninyong posisyon nga sa imo sini nga paglantaw. Kung ara ikaw dira, mas makabulig ka nga mapatin-ad ang inyo sini nga lugar. 25 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa sa probinsya kang Antique. Ito tinangin tawag singani nangin emosyonal man to mga empleyado bangod man nga tinalutos sa pagkakongresista si Governor Rodora Dudod Cajao. Anyway, mga informasyon ina sa probinsya sa Antique, balik-balikan naton sa aton sini pa rin nga pagpangalagad riman sa palatuntunan na bumbuhan ay sa udto. I-check naton ina later on, balikan ta pagkatapos kid lamang sang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 11 to 17, 2025.
ginapaabot ang inyong presensya sa sining weekend, Mayo 17, Sabado, sa Plazuela de Iloilo. Bangod ang Valhalla Band is due to give you one great musical show sa concert at plaza. Magasugod alas 27 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sudto sa gihapon kaupo nimo Bombo Chama Blanco Hovera. Standby sa kay Bombo Volunteer Joseph Abuen Consejo direktamente sa probinsya kang Antique. Di kagapon Lunes eleksyon wala sang opisina, nag-resume ang opisina Martes na adlaw subong naturalmente lang na nga mayara sang flag ceremony. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti bangod man nga si Governor Rodora Dodod Cadiao way nangin mapalaron sa bahin karon iya sang probinsya kang Antique. Ti ginlutos ini siya ni Congressman A.A. Ligarda sa aton sini nga mga kabumbo. Medyo emosyonal ang sitwasyon karon dito iya sa may Kapitol sa aton sini nga mga kabumbo. Sa subong nga mga tinion sa aton sini mga kulturan, mayara sa 97.4% na election returns nga na-transmit. 711 out of 730 clustered precincts as of 12:46 kagaina. Sa aton sini nga mga kabumbo. For governor, daog diri si Paulo Javier, batok sa iya sini iya nga mga kasumpong nga nakatipon sang 143,491 votes. Samtang sa vice governor, daog naman si Genevieve Reyes, batok sa iya sini mga kasumpong nga nakatipon sang 139,149 votes sa aton sini mga kabumbo. Sa pagka-congressman sa nasilina naton, nagpangibabaw si A.A. Ligarda with 204,976 votes. Kag ang sitting governor nga si Gov. Dodod Cadiao ang mayara lamang sang 170,162 votes. Nangin emosyonal ang mga empleyado sa probinsya kang Antique. Si Bombo Volunteer Joseph Abuen Consejo may report. Bombo Joseph, please go ahead. Nanging emosyonal ang pipila sa mga empleyado sa Antique Provincial Capital tulungan sa inyong testimony pag-ina sa kanila. Of course, bumutsan ang naghatag man si Governor Cadiao sa iyang mensahe kadung sa ilang flag ceremony. Yan na siling siyang respetuhon kung ano man ang desisyon sa mga pumuluyo sa Antique kay silingan niya kanina na nakapili ang mga Antiqueño sa siling niya. Antiqueños have spoken. Mula siguro nga siling niya irespetuho na lang kung ano ang desisyon. Of course, nanging emotional mga empleyado bago gani sa manami iman performance ni Gov. Dodod Cadiao sa probinsya ng Antique, apang nalutos siya ni incumbent Lone District of Antique Congressman A.A. Ligarda na may botong 204,976 boto. Sa pinagnamahin, nagpasalamat naman si former Antique Congressman kag subong new elected governor si Paulo Javier sa mga Antiqueño sa ginhatag nga oportunidad sa iya para maging gobernador sa probinsya ng Antique. Kasubong man si A.A. Ligarda na naghatag man sang pagpasalamat sa mga Antiqueño and of course siling pa niya nga padayunon ang progreso sa Antiqueño kag serbisyo Ligarda diretso sa tao. All right. So nakita takina samtang lakat si Gov. Dodod Bombo Joseph nagpangamusta nakakos kag daw medyo makita taman nga pisar nga medyo nagayuhom. Bato naman nga ni Gov ang iya sini nga kalutusan. Ang iban sini di malikawan to nga magtulo ang luha o mga empleyado sa Provincial Capitol.
Amo na nga siguro bubusap no kay of course no sa natapos ni Governor Kadyaw ang iyang termino sa pagkagobernador, and of course also ang closeness bala ni Governor Kadyaw kag sa mga empleyado sa Kapitolyo hindi bala matupungan mo siya pamo na nga nakita gani dito kay na ang Provincial Population Office nakita ko gid no nga grabe man ang emosyonal sa nila bago gani nga amo sini ang nangin resulta sa election. Pero of course, no, ang probinsya sa iya sa Antique, nagapasalamat gid yan no, kay Governor Dudut Kadyaw sa iyang performance kag siya ang sitting governor nga nahimo nga top 1 provinces o na sulod sa top 1 provinces ang probinsya sa Antique, mga chap. All right. Para sa Davao 2025 special coverage sa Bombo Radio Star FM, ini si Bombo Volunteer Joseph Buenconseo para sa number 1 and most trusted regional network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Thank you so much sa Bombo Volunteer Joseph Buenconseo direktamente sa probinsya kang Antique. Standby man sa aton sining mga kabumbo kay ti syempre tapos na ang eleksyon, nahulat-hulat na lang ani ang proklamasyon to sa mga winning candidates sa bahin niya sang syudad sang Iloilo, mayara sang memorandum or pagsulundan diri karon ng Commission on Elections regarding sa pagkakasang sining mga election na campaign na materials or paraphernalia. Kung mapaslawan ang mga kandidato sa pagpangakasini, ang GSO magahimo sa ila sini iyang move. Sila na ang magapangakas sining mga campaign na materials. Sa aton sining mga kabumbo kay ti ining mga campaign materials kadaan kalabanan gid sini banwa human sa plastic mo. No, ining mga tarpaulin, ang iban sini madagmo, ang iban sini medyo manipis-nipis. Ti nagakinanglan nga mayara sang nagakigo sini iyang husto nga pag-dispose. Kay budlay man lang ni kung patarasak mo lang ni ihaboy sa basura kang ini masegregate ni. Ang iban sini kani mas ginapili nga i-recycle na lang mga kauturan. Si Bombo Pauline Piliora nagapanumbalik sa pagplastar sining balita. Bombo Pau, please go ahead. Ang kakasun mumutsyang sa General Services Office kag sa City Environmental Natural Resources ining mga tarpaulins o kanining mga campaign materials nga nabutang sa pila ka mga public plazas o publiko nga lugar man o hindi mumutsyang makuha sa mga kandidato or ang mga partido man nga nagkamutang sa mga tarpaulin sila sa campaign period hasta man kahapon adlaw kasi hindi pa man sa aga sa pagbibig diri naton sa bilog man sa syudad sa mga Iloilo may ara pa sa gihapon sa mga tarpaulin o mga campaign materials nga napahamtang man apan sunod diri sa atong bibitig agutan si Engineer Neil Ravena ang head ng General Services Office iya diri gyud napahayag nga iya gini ako tungdanan kun tani sa mga kandidato bungod siya nakuhaon man ang ilang mga tarpaulins bungod kiti first and foremost sila man diri ang nagpabutang apang ginagaan nila sa kahiguyunan do mga 12 dun kagina bungod siya nga apang kuhaon sining mga kandidato kung hindi nila makuha sila na lang mismo ang makuha sa bilog mga adlaw nga hingagawo nila na mapangpas ini tanan bangod siya bangod hindi na nila gusto nga mapadugayan pa kag sa ilaman nga bahin wala na sa matabo nga call out kundi kung kakaso na lang nila diretso bangod siya wala na sa inventory mga matabo kundi diretso na lang igitakas kay ang mga teams man sang katapo man sa General Services Office amo man ang nagapaglibot kay natanaw subong or kagina sang aga kung diinto ang mga lugar early morning gagina sunod diri kay Engineer Neil Ravena mostly ang napangkuha may ara na sa mga local candidates nga nagpatapik sa local police ang mga nagkalabi din doon na notice natin puro na lang ini nga mga national candidate or mga senatorial candidate bumot siya mahilaman nga mga campaign materials ang napahamtang sa nasambitan man nga mga areas diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. Pabati bala naton ang atong interview kay Engineer Neil Ravena ang head ng General Services Office. Actually may team na ko nga naglibot to identify sa mga areas nga damo pa tarps no kay early morning kay inasang naglibot kita nakita naton may nangkakas nga mga election parties nga nagkakas sila sang ila mga tarps no so after which after deployment sang team nga mag-identify sa mga lugar nga wala gyapon maukas then I will deploy trucks no nga mangimos all public plaza naghatag na kita instructions nga ipang pull out na no ang mga election paraphernalias
ilabi na gid atong may mga frames no nga nagatabon sa aton nga mga public plaza. So sa Subong may mga main streets na kita nga ginalibot to identify sa mga areas naton nga pagakwaan sa sini nga mga election paraphernalias. And this election paraphernalias tingwaan naton nga ma-recycle no. Depende sa iyang nga material nga gingamit kay ang iban plastic. So ang iban tarps gid no. So ang plastic naton will be shredded kaga maging kabahin sang aton nga RDF recovery, pero ang matarpaulin pwede ni naton may mga recycling bags no. So naubranan naton last year, then we will do the same this year. Sila pagpamalik sa mga naglain-lain mo ng mga partido. Hindi na considered naman siguro nga wala na nilagin kuha during may time pa kainas. So we will dispose no or rather we will process the recycling activity. Actually ang sa public plaza yan nagasugod na Subong. Ang main streets na lang taton nga ilimpyuhan naton. Ang inyong team may nakuha na dito mo? Wala pa sa Subong. Baligalibot pa lang Subong aton team for identifying areas wherein nga i-clearing naton. Ano ni silang mga partido? Why ko pa makita. Mostly ang kaina nga paglibot ko, national ang naulihi. Ang local dumi nagkuluwa na, but ang national naton nga like mga senatorial candidates do among do wala nila makuha. Ano ni ubuson din na kung subong adlaw? Yes, no. We will finish this within the day. No, ubuson naton kay ang mga identified nato nga public plaza kag especially sa main streets gid naton. Gusto nato madasig atong pag-clearing, you know. So kung mag-inventory pa kita, medyo madugay siguro. Si Engineer Neil Ravena ang head sa General Services Office. So amo na ang pagkakuha on diri nga mga tarpaulins, ang mga campaign materials, itan-on na nila kung composed of what kind of materials ining mga tarpaulins, and then amo na pag ubrahon na nila nga i-recycle ina siya kung pwede manhimo sang bag, kung plastic ihimuon ina siya man sa ilang RDF, parehos man tang ining mga bag-bag nga ginobra nila nga tarpaulins, bombocham kapalihos man sa nagligad kuno nga tuig, agud man nga malesen man diri ang mga basura nga naganilapta masusulad sa Iloilo kasi hindi bala mapuslan bombocham, pero sa ilayahit subo nila kuno sa bilog subong adlaw nga makuha. We'll see tomorrow kung makuha gyud man bombocham ang tanan nga mga tarpaulins diri man sa bahin sa syudad sa Iloilo bombocham. Alright, tikon himuon sini nila bag, ibaligya, ipanghatag, anong matabo sini kag karon abi kun hindi mo ya gusto nga kandidato, hindi ka supporter sang kandidato, tapos ang ginhimo nga bag ara dinan suraya ti basi kun di man batunon la sang iman nga tagan Bombo Paulen. Amo gani pa mo siyam, pero so far amo ni ang gintuad man diri sa General Services Office ang trabaho na nila sa bag, pero wala man sila gani. So far may na kung ano man plano nila i-transfer man diri nato so pero may mga frames ni bala bombocham kang mga kawayan kini nga gimplas para sila nga mga dalagko sa pilaman ka mga public plazas amo ginang ilang nga kuhaon para mahawan-hawanan na bala bombocham ang syudad man sa Iloilo. All right. Yes, go ahead Bombo Pau. So far bombocham diri sa bahin sa Board of Canvassers man diri mga latest update na lang kasi nakadugang-dugang na ni sila sa bulungkuan, agad kiti gina-expect naman nga mapadulong na malapit na kasi nakahimos na balatanan. Nagpagwa na diri may gimpang topic na sila nga mga list sa mga candidates nga nagkaladaog na numbers, pero sa mga senators pa lang ini siya kasi sa mga party list bombocham wala pa gid official na diri sa bahin sa syudad sa Iloilo amo na ang ginalas ginahulat, and then makaproceed na pag makaproclaim na mag-abot man diri ang mga naglain-lain man na partido na nagdalaog bombocham. All right, so una na sa mga sa mga senador kag subong man party list candidates sang also sa bahin sang party list. Bombo Hanso Bombo Pauline in order na ini magsiling kang in order amo na ni ang yara sa husto nga ranking. Naka alphabetical lang bombocham. Alphabetical pa lang, all right.
pero may ara na ranking sa kilid sa mga senators dire ibong basyang gadilapta pag hani i-consolidate rin naton karon kagulato naton kag ikastar man din naton sa aton man nga Facebook subo man diri sa aton sa radyo ibong basyang. All right, sige, thank you again na Bombo Pao. Ini si Bombo Pao na ginigili ko. Nagmatomato na lang ang linya ni Bombo Paulin. Anyway, bantayan nyo sa aton sining mga kabombo kay any moment from now, basta makagwa na ganing hard copy as per information man kagaina sa bahin sang makatapos ang Commission on Elections dira iya sa Maya Diamond Jubilee Hall, gilayon ini nga magapatigayon sang proklamasyon sa bahin man sang Kapitolyo. Amo man isa man lang sila, pero kagina aga pa to si Vice Governor-elect Lian Dibuque nga nagpadulong iya sa Kapitolyo kag nagkadto sa kay Governor Toto Defensor. To hindi na mabulag ining duwaho sa aton sini nga mga kabombo kay ako inyo pa man madumduman sa kampanya gani permi gid danay mo, no? Ginaupdan ginigom tuto sa kundin man mapabukid man mapaislaman. Upod gid permi si Inday Lian, si Vice Governor-elect Lian Dibuque kag si Governor-elect Toto Defensor Jr. Tinag ginado medyo observe lang na ito si Vice Gov-elect Lian Dibuque sang pagpadulong niya sa bahin sang Kapitolyo, particularly sa opisina sang gobernador. Balikan ko naman linya ni Bombohana. Bombohana, please go ahead. Diri sa gihapon sa bahin sang Iloilo Provincial Capital, si Mayor of Manila Lian Dibuque and Vice Governor-elect diri sa may probinsya sang Iloilo si Lian Dibuque Bombocham sa opisina man ni Governor Arthur Toto Defensor Jr. sa Iloilo Provincial Capital nga nagahulat-hulat gid lamang sa proklamasyon sa resulta sa 2025 national and local election diri man sa bahin sang probinsya sang Iloilo. Sa subong nga aga nagbisita, nagkorokapi and nag-istorya diri sa bahin sang opisina man ni Governor Toto si Lian Dibuque and later on pagwa man sila sa mga statements o nagpasalamat diri sa mga nagboto and nagsuporta gid sa ila sa subong election. So diri ang gina-highlight diri sa mga ginapanghambal man ni Governor Toto Defensor Jr. nga ang nakitaan mismo sang kumbaga sang manani kag may plataporma ang ining Vice Governor-elect Lian Dibuque sang mga botante diya sa probinsya sa Iloilo. So diri pamangkot diri si Gov Toto nga ang kung bala may ginpalapilan ini siya dira sa may bahin sa First District. Kaya we all know nga pilain dira ang nasapuntahan man sa may bahin sa First District, but tanan nga distrito daog diri si Vice Governor-elect Lian Dibuque. So diri nakalipay gid nga at very young age ang Vice Governor ini siya sa probinsya sa Iloilo and nagpasalig nga sige ang ilaman diri pagserbisyo and bilang partner in good governance with the Gov Toto Defensor Jr. ang mangibabaw and para sa progresibo pa nga probinsya iya sa Iloilo. Pamatian natin una ang pahayagman ni Governor Arthur Toto Defensor Jr. Well, una, pasalamat ako sa mga kasimanwa nato. Kay nagdaog si Mayor Lian, kay siguro kita ang pamangkuton mo, nakumplasiran nilang pangayo nato. Nga sa uli ko nga term, mayo gitani kung matagaan yung kita sa... Alright, Bombo Hana, pero pasensya, ikat ko na ang statement ni from Gov Toto. In a way, balik-balikan na ikaw dira karon sa aton sino Bombo. Balikan ko lang si Bombo Pauline kay ang results ara na, no? Sa aton sini nga mga local candidates to make it official and mag-proceed sa proclamation karon sa bahin dira iya sang Diamond Jubilee Hall. Diri sa may area sang city proper man sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Now standby kay balikan ko ang linya ni Bombo Pauline Piliora direktamente dito sa may Diamond Jubilee Hall sa Iloilo City Board of Canvassers.
o sa pagplastar man sa sining mga winning candidates kag sumungman sa ila sini karon nga proklamasyon. Aral sa Bombo Pauline, Bombo Mel, Bombo Pauline, please go ahead. Yes, siya may nagwa naman din resulta. I-share natin diri subong sa ang live natin man diri sa Facebook natin siya diri sa bahin subong sa local candidates diri sa bahin sa siyudad sa Iloilo sa pagka congresswoman number 1 diri si Jam Baronda nga nakakuha ini siya sa 178,056 votes. Which is ang iyang percentage is 78.13% sa liwat sa pagka-kongresista number 1 si Jam Baronda 178,056. Ikaduwa si Mel Carrion na nakakuha sa boto nga 44,913. Liwat, ikaduwa si Mel Carrion 44,913. Ikatatlo si Danilo Cruzuelo nga nakakuha sa 4,940 votes. 4,940 votes kay Cruzuelo Danilo. Samtang sa pagka-mayor naman diri sa Bayan Siyudad sa Iloilo, number 1 diri si Inday Raisa Treñas nga nakakuha sa 170,162. Sa liwat, si Inday Raisa Treñas nakakuha sa 170,162. Kaga ining si Roland Magahin nakakuha ini siya Bombo Champ sa 75,139. Sa liwat, si Roland Magahin nakakuha sa 75,139. Sa pagka-vice alkalde, si Love Baronda nakakuha ini siya Bombo Champ sa 132,564. Si Love Baronda nakakuha liwat sa 132,564. Samtang ang iya kasumpong na si Jeffrey Ganzon nakakuha sa 121,453. Sa liwat, si Jeffrey Ganzon nakakuha ini siya sa 121,453. Diri naman kita sa mga councilors sa Bayan sa Siyudad sa Iloilo kung saan ang number 1 diri amo si councilor sa Distrito Baluna nga nakakuha ini siya Bombo Champ sa 138,841. Sa liwat, ang nakapanguna sa pagka-councilor sa Siyudad sa Iloilo amo si Cedric Baluna nga nakakuha sa 138,841. Samtang ang ikaduwa amo si Treñas o Miguel Treñas nga nakakuha sa 134,616. Si Miguel Treñas nakakuha sa 134,616. Samtang ang ikatatlo naman amo si Rex Marcos Sarabia nakakuha ini siya sa 121,633. Si Rex Marcos Sarabia nakakuha sa 121,633. Samtang ang ikaapat naman amo si Anan Zaldivar nakakuha siyang 118,912. Si Alan Zaldivar nakakuha siya sa 118,912 Bombo Champ. Ang ikalima, ang mo si Lyndon Acap nakakuha sa 115,912. 115,912. Ang ikaanom, ang mo si Nene de la Liana. Si Nene de la Liana nakakuha sa 114,048 ka mga votes. Si Nene de la Liana liwat mo siya nakakuha sa 114,48 votes. Samtang ang ikapito amo si Mandri Malabor. Si Mandri Malabor nakakuha niya siya sa 110,540. Sa liwat 110,540. Samtang ang pangwalo amo si John Young nakakuha niya siya sa 107,413. Sa liwat si John Young nakakuha sa 107,413. Ang ika-siyam amo si Romel Doron nakakuha sa 106,813. Si Romel Doron nakakuha sa 106,813. Ang ika-pulo din Bombo Champ si Rodolph Roding Ganzon. Rodolph Roding Ganzon nakakuha sa 105,628. 105,628. Ang ika-11 amo si Shin Mabilog na nakakuha sa 104,469. Shin Mabilog 104,469. Ika-12 pang ulihi
Bombocham si Francis Grace Parcon. Francis Grace Parcon nakakuha sa 104,276. Ikuha ano lang naton ang ika number 13 diri Bombocham. Si Sheila Olive nakakuha ni siya sa 93,999. Samtang ang nagapanguna diri sa party list amo ang Kuswag Ilonggo kag ginsundan ini sang Akbayan Bombocham. So Alright. subong amo ni ang ginahulat ko naman ang magsulod diri Bombocham. So far wala pa man nakaabot ang mga nag-index accord ipataproklamar nga mga nagdalaog diri Bombocham sa bayan syudad sa Iloilo. But though approaching naman siguro for a while, Bombocham, and ari naman diri ang regional director sa Commission on Election nga si Mr. Okon Attorney Dennis Ausan, pila ka katapos ang Commission on Election, and ang election officer man diri sa bayan sa syudad sa Iloilo nga si Attorney Pinky Tentativa, Bombocham. Alright. Sige, Bombo Pao, pindot ka lang diri sa amon ha, kay balikan ka dira namon dayon kung magasugod na proklamasyon formally, Bombo Pauline. Direkta diri sa Diamond Jubilee Hall sa Canvassing Center para sa The Vote Elections Coverage sa Bombo Radio Kasari of Emily si Bombo. Only Dili Pilara para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Paulina Piliora sa imo siniiyang report. 53 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Inyo nabatian ang official na sining result direktamente dito sa may Diamond Jubilee Hall. Ining printed na result na sa aton sini mga kabombo sa mga winning candidates sa bahin iya sa syudad sa Iloilo halin sa miyembro sang House of Representative. Inagpangunas Congresswoman Jam sa pagka-mayor, si Inday Raisa Treñas Chu sa pagka-vice mayor, si Love Baronda kag dalawag man diri ang 12 ka mga winning candidates sa pagkakonsihal sa syudad iya sang Iloilo. Yari karon sa aton sining linya si Mr. Roland Magahin ang kandidato man sa pagkalkalde sa syudad sang Iloilo. Mr. Magahin, sir, good afternoon. Si Bombo Cham inilive ikaw sa Bomboanay sa Udto. Okay, Bombo Cham, mayong to. Okay. All right, yes. Mr. Magahin, anong imo sining mahambag karon sa nangin na resulta sa eleksyon pinili ay diri sa bahin sa syudad sa Iloilo sa pagkaalkalde, sir? Well, unang gid sa tanan, pinapasalamatan tagid ang aton pumuluyo sa syudad sa Iloilo no nga nakahatag sila bla sang ilang matutuon nga kabubuton nga boto, no? Ilabi na gid sa akon no nga pati sila nga mga leader kita sa mga syudad. Pero may mga limitasyon kita. No? Nabalaan pa man ina sa publiko. Hindi na siling ko ang akon lang dire, ang handom ko lang makapangalagan sa syudad ng Iloilo. So that is why, first and foremost, pinapasalamatan ko gid ang pila ni Kalibo. Kaya Bombocham nagasala man ako no kay kagabi, 72,000 dito nga akon nga numero dito sa Kwan, sa Comelec, subunga aga nag-62. So whatsoever kung ano ina nga figures, always give sila gid akon nga napasalamatan. Why? Ining libo man nga nagboto sa akon, ni 1 sentimo. Wala gid ako naghatag or wala ako na makalya sa boto. No? Pero ang akong intensyon, piling ko na, para lang gid sa kayuhan sa syudad. So, whatsoever ko ano ang resulta, alam na siling ko, napasalamatan ko gid ang ilang suporta. No? Na wala gid sila nagkambyo sa panuna-una, kag siling naton may baloka sa politika, may mga a day before or a minute before sa mga counting damo sang nagkakulatabo, pero akseptado ko ina. Why? Kasi siling ko ang tuyo ko lang iya nga nagaisahanon ako sa independent party para lang gid sa kayuhan sa syudad. Labi na gid ang atong ginaulikdan wala mga problema sa syudad, pero wala ina matigayon, pero siling ta kabubuton na natin will ng kanaton nga Lord. So that is why siling ko, pinapasalamatan ko gid sila, especially ang Bombo Radio, na naghatag man sa akon na tingog, no, kaya sa inyong radio station, na napalabot sa syudad sang Iloilo. Kag sa akon man nga panginmulahan na para sa nagdalaog, kag especially halos sa aton mayor, sa aton congressman, vice mayor, kag mga konsyales na nagdalaog, no,
Alin di sa akong tagipusoon ang tawag sini nga tawag sini na paghanga man sa ila. No, nga ara na sila sa nga posisyon nga kabay pa nga ina nga mga obligasyon makahatag naman sang kaayuhan para sa syudad sang Iloilo. So again, congratulate ako sa mga tanan nga dalaog no sa sining eleksyon para sa aton nga syudad. Kasi lingko ang aton handom dire para lang gid sa kayuhan sang aton nga syudad. So again, Bobotsam, thank you so much no kag sa Bumbo Radio kag ang tanan-tanan nga nagbululig no tungod sa inyo balang nga kabalaka man sa aton syudad, pero ina siya nga kabalaka sa aton kaugalingon, wala na siya nagauntat padayon ina no kag mabalugin na isang Bumbo Radio kung ano aton tuyo para gid pilita sa kayuhan sa syudad. So again, ini si Abian, Roland Magahin, nagpasalamat gid sa tanan-tanan na nagbuto, naghatag contribute sa ilang panahon. Wala ako yung sang ibalo sa inyong kwarta, pero ang masiling ko, isan 62 or 72, whatsoever, kung anong bigyor na, hindi yang kung ano nang ginabatyag ko nga mga siling losses, no? O local sportsman pala ako, no? Amo na nga this way, congratulate ako sa liwat sa tanan nga nagdalaog para pagserbisyo sa aton syudad. Again, ang Bumbo Radio ang mabuhay man para sa aton sa inyong mabulig. Thank you so much. All right, thank you so much and good afternoon, Sir Roland Magahin, sir. Okay, good day to everyone and God bless us all. There you have it, nagkandidato sa pagkaalkalde sa syudad sa Iloilo, Mr. Roland Magahin. Balikan ko si Bumbuhana before kita magtakop pa anong latest dira kay may mga results naman sa bahin karon sa provincial board nga gina-print out sa karon or na-print out na pagwa na sa aton sining mga kabombo. I-check man naton ang sining report diri karon sa aton man sining pagpangalagad sa gyapon sa palatuntunan na Bumbuhana sa udto. Kaga any moment from now sa aton sinima kabombo lagat-lagaton taman ang tiyempo kaga standby magtutok lang diri kay from time to time magapanumbalik aton sinima bombo reporter sa paghatag man sang latest information regarding sa proclamation karon banwa. Balikan ko anay ang Provincial Board of Canvassers with Bumbuhana anda sa Bumbuhana. Please go ahead. Nagapadayon pa diri ang pag-print out sa personal sa Commission Elections Iloilo Province sa naging resulta man sa mga eleksyon o mga boto diriwan sa bahin sa probinsya sa Iloilo, Bombochamp and subong ginakuha naton ang pagpagawa nila sa resulta sa eleksyon sa bahin iya sa senatorial candidate kag nagapanguna diri si Bam Aquino na may 552,888 nagapangaduwa diri si Kiko Pangilinan 412,202 412,202 nagapangatlo si Erwin Tulfo 407,317, 407,317. Nagapangapat rin si Bongo. Bombohan? 379. Bombohan? Bombohan Yes, Bombo siya. Pasensya, ginliwat na Bombohan basi kung nakusion mo ko karon. Balikan ko na ikaw. Dahil lang gid sa aton sino makabombo kay hingagawon ko na yung linya ni Vice Mayor-elect Love Baronda. Okay ba, simple ko magsugod na ito karoon ng ang proklamasyon bla. Kaya hindi ta mahingagaw. Ginalagat-lagat na lang ni ang tsimpo sa aton man sining pagpangalaga diri karoon sa Bumbuhanay sa udto. Standby sa aton sining mga kuturan diri man sa aton sining pagpangalagad. Damo man nagpahambal si Mel Carion nag-concede na. Hindi ka mo magkabalakay tingong anda nga malabot karon si Mel Carion. Unaon tanay ang mga nagdalaog sa aton sining mga kabumbo. No, Philippine Standard Time, 1 minuto na kaligad sa takna sining alas 2 diri man sa balatuntunan na Bumbuhanay sa udto. Sa aton sining karon iyang pagpangalagad mga kasimanwa ti may masubra pila to 132,000 no? Ang buto nga natipon ni Love Baronda sa pagka Vice Mayor sa siyudad sa Iloilo. Ginlutos sang bataon ang veterano siniyang si sitting Vice Mayor Jeffrey Ganzon
Sa aton sini nga mga kasimanwa, standby kay plastar naton ang dugang sini nga mga balita diri karon kag impormasyon diri man sa aton sini nga pala tuntunan, no? 2 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 2 sa Bumbuanay sa Udto. Standby sa aton sini nga mga taga Palamati diri man sa aton sini karon iya nga pagpangalagad, no? I-check naton ina sa dili lamang madugay ang linya naton sa kay Vice Mayor Lab Barunda, no? Ringing lang. Sige, basi kon ipadalaan sa isang mensahe. Sa aton sini nga mga kabombo. All right. Okay na. Okay, sige, ulat-laton ta si Vice. Kag basi karong makachansa ta kung updanize la ni Congresswoman Jam Barunda. Maayo taman nga makapakighinunanon kita sa kay Congresswoman Jam Barunda. Ring elected na Congresswoman Jam Barunda, no, sa aton sini karon nga pangalagad man diri sa Bumbuhanay sa Udto. Oras naton 3 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining alas 2 sa Bombo Radio Iloilo. Alright, nagaring lang ba si kun sako pasla, no? Kag hindi mabatian ni Vice Mayor Lab ang aton sining tawag or nali naka-silent karon o sa aton sining mga kabumbo kay ang information aton banwano nagtambong pa ni sila sang misa, no? Nagtambong pa ni sila sang misa kaupod sa kay Congresswoman Jam. Sa aton sini nga mga kabumbo basi blakon naga-travel o padulong man dira karon sa may Jubilee Hall si Congresswoman Jam kag Vice Mayor Lab. Sa aton sini nga mga kabumbo. Anyway, standby lang kamo sa aton sini nga mga kauturan kay gamay-gamay lang nga ginutlo sang chimpo ang aton man sini karon iya nga plastar kag tingwaman nga makapakighinunanon kita sa kay Vice Mayor elect Love Barunda o kung makahingagaw kita, no, sa aton sini makabumbo do lang gid si Vice Mayor Love. Anyway, makita na man karon sila to ni Bumbo Paulin, no? Liog lang ko dira Bumbo Pau karon kung makasulod na dira ang grupo nanday Congresswoman Jam and Vice Mayor Love sa aton sini nga pagpangalagad kay lapaw ning ko sa latin diri man sa aton sini nga palatuntunan karon. Standby na kamo kay magabulos na ang kahapon lamang program diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ini mo lang mo ang kurman Bombo Chama Blanco Ver gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo Oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 11 to 17, 2025. Ginapaabot ang inyong presensya sa sining weekend, Mayo 17, Sabado, sa Plazuela de Iloilo. Bangod ang Valhalla Band is due to give you one great musical show sa concert at the plaza. Magasugod alas 6 sa gabi.
Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 18, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangabuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts. Dako man o kun gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kaisa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila kag magpainit agud mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change.
May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabot. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, good sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome. Diri sa kahapon lamang program. Welcome back. No? On a Tuesday, May 13, 2025, why nakita sa Elections Day countdown. Kaya tapos na ang election. May ara na nga mga resulta. Kaya may iba na gani nga na-proclaim. So congratulations to those who made it. Ang bago na nga mga pungko sa aton bilang mga leaders naton diri sa local kag sa national kag sa mga wala ginpalad may next time pa man ano kag sa tanan dira no let go of mga irritations, mga kaugot, unacceptance, accept na lang and move forward. Anyway, sa sining nga hapon, diri kita para magpudayon sa pagdulong sa inyo sa atong ginakalingawan every afternoon. And if you have something to share, maybe about what happened, ang inyo nga na-experience ang sinilang, no? Bagong natapos nga elections. Where are you? How were you affected? Or kung naapektuhan kagid man? Or ano ang imo nga naagyan, na imo nga na-experiensyahan? Pwede nga ma-share diri sa KLP. You can write your stories and then you email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon kag ipadala nyo lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Welcome mga KLP lovers, mga friends nato abroad, mga OFWs. Ini ang kahapon lamang program kaupod si Tita Regine, ari ato na ambahanan para sa inyo tanan from Dante Berion. Kabuhi, sang kabuhi ko. Good afternoon and welcome. Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahintangan.
kung sa diin ka man subong, akong gid nga mabatiyakan. Ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akon nga duka, kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon kagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Dante Beryong, kabuhi sang kabuhi ko. Kag kabuhi isang sininga programa ang inyo nga mga kasaysayan, ang inyo nga mga istorya, gani hindi na pag-idingot ina. Share na sa aton diri sa KLP. Again, email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Last week, nakaumpisa kita gamay sa sulat diri sa ato ni student mom sang Lambunaw, but mga 1 or 2 stanzas mula ato siya. So I'd rather start again para nga to those who were not able to listen sa first part. Sige, dalsa na lang tanan yung umpisahan taliwat. Gamay pa malanggid ato ang ato niya na nasuguran last time. 25 minutes after 2 o'clock, ari ang sulat ni student mom of Lambunaw, Dear Tita Regine. Malipayon nga adlaw sa inyo tanan nga nag-tune in sa KLP. Malipayon, bungod mabatian mo naman nga ginabasa ni Tita ang sulat nga ginpadala mo. Pero ang pinaka-importante sa tanan, malipayon kita kay mabatyagan ta ang abounding love ni Lord which is poured into our hearts by the Holy Spirit. Sa nagapangabudlay si Apostle Paul, naka-experience siya sang tama kasubo kag pagkabudlay nga sitwasyon. Kaginlaragway niya ining situation as sorrowful yet always rejoicing. As poor yet making many rich.
as having nothing and yet possessing all things. Isa ka pastor sa Germany during the 17th century ang may madamo nga rason para magkasubo. His wife and 4 of his children died because of the 30 Years' War in Germany. Yet, despite great personal suffering, he wrote more than 130 hymns, many of them characterized by joy and devotion to Jesus Christ. Pain and sorrow are inescapable facts of life, yet the Holy Spirit is our source of gladness, bringing us the richest treasures man can wish for or God can send. Dapat lamang nga malipay kita, kay His compassion fail not. They are new every morning. Great is your faithfulness. Ang kada aga sang aton kabuhi gives us some new challenges and rich blessings as we walk with Christ. Despite sa madamo naton nga kamalian, choices we regret, and heartache we have endured, God is merciful to us. Ang kada pagbutlak sang adlaw, nagapadumdum sa aton sang faithfulness, kag new start nga hatag sang aton makaako. Nadumduman ko patita sa gagmay pa amon kabataan, aga pa ako nagabugtaw agud magpreparar sang ila kinahanglanon, amuman sang akon husband. Inspired gid ako to face a new day. Nga daw naka-vitamins ako, nga mapagsik kag maabtik magiho. May kasadya sa tagipusoon kag hunahuna. Happy ako makita nga nagadali-dali ang tanan agud mag-school kag magkadto sa obra kag masay ko sa kaugalingon the simple prayer. Lord, in this early morning with all my love over I pray, bless me and all those I love into thy gracious keeping. Prayer is my best and constant armor, and God always have an answer. Whether it's a yes, no, or not yet, is okay for me because He knows best. He is merciful and compassionate. His mercies fail not. Sa udto naman, ma-feel ko na He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. Psalm 23 verse 2. At noon or udto tita, balik-balay kami tanan. I always prepare the table for lunch. Children and husband come home. We eat lunch together. Magahod kabataan. Istorya dayon. What happens in school? Sino ang highest sa test? Sino ang very good ni ma'am sa recitation? Sino ang nag-share sang andabalon? Kag ano ilang mga baraydan sa school? Manamit ang sudan. Ano sudan karon sa panyapon? Sino mahugas pinggan? Hehehe. Wala untat istorya. Maayo na lang, alauna ilang nga balik sa school. Te, nagtawhay dulunggan ko. Hay, kapoy mga nanay. Pero very exciting nga obra. Pagkalumbos nanda, nangin quiet place ang balay. I say a little prayer. Thank God for refreshing my mind of my responsibilities as a mother and also for my renewed strength. When my family is with me, I feel nearer to God. I am in His green pasture with a murmuring brook beside me. I feel nearer to Him. Sa hapon naman, or at noon, ang favorite ko nga mga tinion, kay ginapanumdum ko, gabi na tani, makapahuway na ako. Pero subong, ari, busy naman. Prepare sang panyapon, as usual. Gutom ang tanan. Ubos ang paksiyo na isda, pinirito nga talong, kaginisa nga ginamos. Amuman ang saging nga barbecue. Study na ang kabataan. Tudloan sang assignment. Sanda-sanda lang. Ang motto, help each other. Sang-ara na sa ila room ang kabataan. At the end of a heavy and demanding day sa amon obra sang husband ko, we took a few moments of reflection and thank God for His presence. Pasalamat kami kay Lord for making us, to enabling us to make the best use of the time He gives us for living and serving. Our bedroom becomes the mountain where God went alone to pray. Being a parent is a very challenging task.
Every day, the value of a quiet presence with our Father and the careful examination of how we engage life in a given day has great significance. Ginahimo ninyo bala ini? Kung wala pa, himuan ninyo. It really helps. Let us tell Jesus all our cares and troubles. He is waiting always to help us. Let's sing praises to Him. God's great power deserves our grateful praise. And when God pours His love into our hearts, let us not forget to let it flow out to others. It is the way to heaven where there is no pain, no night, no death, and no tears. Tita, hasta din na lang letter ko. Good luck and good health, and may God bless us all. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. In praising God and offering God everything for that day, ang ordinaryo nga routine or ordinaryo nga butang nga ato niya ginahimo sa kada adlaw nga tanan becomes very special. That is because we know that we are with God. And in times nga makapoy kita or in times nga daw madulaan kita gana nga himuon balik-balik ang mga butang nga always every day of our life ginaubra naton kaangay sang ulubrahon sang isa ka iloy nga nag-stay at home, mangugas pinggan, manglaba, manghimo sang balay, maluto, hindi bala? So everything else becomes so exciting because you are not alone, especially sa mga Iloy nga after nga makahalin ang bana para magtrabaho ang mga kabataan, para nga mag-eskwela, they felt so alone and so tired. But not, if you offer everything to God and you talk to God. Nabala, nga no matter how simple ang imo ginahimo, but once gina-offer mo ini sa Ginoo, it becomes very meaningful. And nga you have done something very good on that day because nangin useful ikaw, nga nangin kabalo ka, nga ang imong commitment, ang imong dedication sa imong family, nahimo mo naman. So even if routinary ang tanan, but it becomes so very special. Making or giving meaning to simple things that we do every day. Thank you so much, kids, sa imo, Student Mom, for this nice story again yung imo gin-share diri sa aton. 34 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Pleased. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agod malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging active. LP still with Tita Regine and with the beautiful stories that we have to be shared with you this afternoon. Ari ang aton story from Lucky Taurus, sang 1st District. Dear Tita Regine.
Maayong hapon lang sa inyo tanan, Tita Regine, sa tanan nga staff sa Bombo Radio. Good afternoon, Gid. Si Lucky Taurus sa 1st District Liwa, Tita Reg. Ako may ipasakop subong nga hapon nga sa bilog ko gid nga kabuhi, di ko gid malipatan, Tita Reg. Ining sulat ko, Tita, about sa amon pamilya sa side ko. Nabilong kami sa isa ka broken family. Tamaan gid kasakit para sa amon tita, nga gin pabayaan kami sang amon amay. Magagmay pa kami nga magulutod, Tita. Bale, 6 kami nga magulutod. Ako ang pangtatlo. Ang youngest namon, 3 months old pa lang, Tita, sang ginbayaan kami sang amon amay. Hugali, puro gid kami babayi. Tita, 6 years old pa lang ko gani, sang ginbayaan kami ni tatay namon. Bale, sa Manila kami sa Duga Estar nga magpamilya. 6 years old ako, sigin papuli kami ni tatay diri sa province, upod sang nanay namon. Tapos si tatay, nagpabilin siya sa Manila, kay siling niya, hindi niya mabayaan ang obra niya. Nagpuli kami, kay hambal ni tatay, masunod siya, mabakasyon lang siya. Pero nagligad lang mga binulan, tita wala gid siya kapuli. Hasta nga nag-abot na sang tinuig, nga wala siya kapadala sa amon. May nakasugid kay nanay nga si tatay nagsunod sa babae niya. Hambal ni nanay, tita, amo na gali nga hindi siya magpuli kay may babae siya. Gibabayan na lang to ni nanay kay hambal niya sa amon kung hindi siya magpakabakod, kaluluoy gid kami nga mga bata, tita. Nagpamanila si nanay para mag-obra sa tawo para makakaon kami. Tapos kami ginbilin niya kay lola namon, ang mother ni nanay namon. Gieskwela na to ang magulang namon high school, tita. Tanan nga pag-antos ni nanay sa Manila, nga gaobra, naluoy kami. Wala man kami mahimo, kay gagmay pa kami. Tanan nga pamugon, ginabuligan namon, para lang makabulig kay nanay. Si lola namon, upod namon pamugon, tita. Panggabot mani, pangtapas ng mais, bisan ano na lang, para di lang kami magutman. Sa nag-college na amon magulang, dyan sa Haro, sa mga madre, tita, nag-scholar na siya, dira, kag nag-working student, para makatapos. Kami, high school na. Sa nag-graduate na amon magulang, BS Ed, dira sa Haro, cum laude siya, tita. Si nanay ay nag-attend sa graduation niya. Tapos, tita, halin sa pag-graduate sa magulang namon sa college, damo na gusto mag-college nga taga-amon. Doon nakita may nalis siguro nga nami kung may tinapusan gid. Sa amon nga anong, tita, bale, 4 ang naka-college, 2 ang naka-high school. Di, naluoy man kami kay nanay, tita. Ang pang-2, tita, high school lang, kag ako nga pang-3, high school man. Ang pang-4, graduate man college, HRM iaging kuha. Ang pang-5, college graduate man, sa fashion apparel siya. Ang agot, business administration, magna cum laude. Wow. So bisan pa paano, tita, naka-eskwela kami sa paghimakas ng amo nanay. Lucky man gihapon kami, kay may nanay kami, nga responsable katama. Nagbuligay man kami para makatapos ang isa kag isa, tita. Blessed man gihapon kami ni Lord, kay wala niya man kami ginpabayaan. Bisan ginbayaan kami sang among tatay. Kag sa nanay namon, salamat gid sa tanan nga pagpalangga mo sa amon. Bisan siya lang isa, wala niya kami ginpabayaan. Tita, ang tatay namon didto sa babae niya. Ginpabayaan na lang ni nanay, So hasta lang diri danay, kay daw malawig na, continue ka lang ni, kung may time naman ako magsulat, ang matinahuron mo nga suki nga tagpalamati, Lucky Taurus, sang 1st District. Kanami lang gid, no, if you make all your struggles, ang inyong mga challenges nga na-encounter sa inyong kabuhi, kung ginahimo niyo nga motivation ka para, no, nga padayon nga makapangabuhi, makakaon,
and makaeskwela. Usually kanami gid na yan sa mga humble beginnings ang aton nga mga successful nga mga estudyante. And it's also very nice nga ti ang inyo nga magulang, maybe the first sa inyo dira nga lugar nga nakaeskwela sa city, and then angin scholar, ngin working student, kag nakatapos cum laude. Naghatag sa inspirasyon sa mga fellow man, nga mga kabataan, mga estudyante, nga ay, posible gali, pwede gali. They thought, nga okay lang kami din lang kami sa okay na ang maka-high school, okay na makatapos high school, manabaho na lang, mita na lang obra, or manguma na lang. But not when they saw nga may nalabutan ang inyong nga utod. Kag she became an inspiration sa iban naman nga mga kabataan. So siguro kadamo ang nag-follow suit, nagkadto man sa syudad, nangita man sang mga pwede nga mga eskwelahan nga pwede maka-apply as working student, or maybe nangita man sa mga scholarships para sila man they have their own dreams. Kagluyag man nila. Just like your sister, kung nalabot sa sister mo, why can't they? Diba? Siguro mo na ang sa ilang nga isip. And ang inyo nga mother, mahambal naton bala, a very strong woman. Even if nag-carry man siya sa iya nga own pain, sa iya nga heart, hindi man amo na kasimple, nga batyagon, nga ginbayaan ikaw with your 6 children, ginbayaan ikaw sa iyong mga husband, nag-upod sa iban nga mga babay. But ang iyagid nga pagpalangga sa inyo, amo ang nagpangibabaw. So no matter how difficult, nga mangin isa ka solo parent, ginhimo sang inyo nga mother. Kag, where did that bring you? 4 ang nakakolehiyo, 2 ang nakaka-high school, graduate. Hindi bala, there is something already. Para sa inyo nga parent, para sa inyo nga mother, nga natigayon niya, nakamang niya, bale, ang inyo nga pagdako, ang inyo nga eskwela, kag maswerte man nga may lola ka mo nga willing nga mag-take over sang role anay sa inyo nga mother to be with you. Parang ang inyo nga iloy ato sa medyo malayo man nga lugar makapandrabaho so that ang inyo nga mga damgo, ang inyo nga mga luyag nga labuton sa inyo nga kabuhi matigayon gid. So even if you mambal nato nadulaan ka mo sa isa ka parent, pero ang nagbulos naman ang inyo nga lola, ang inyo nga mother, kag kamo man nagbinuligay kamo tanan-tanan para nga mahambal nato nga life goes on. Bisan ano ka budlay, bisan ano kasakit, bisan ano ka siot, kapiot sa sitwasyon, pero sige lang because in the end, in the long run, may something good gid nga matabo. Kag amo gid naka-achieve kamo sa nga something though siguro sa damgo nyo lang given the situation before samtang ara pa lang kamo sa tunga-tunga sa inyo nga journey gahambal kamo nga do ka budlay ginihaw may malabutan ayhan kami sini but sa sige-sige lang that's the beauty of life wala ka give up kag wala mo lang ginabaliha ano man ang mga kabudlay nga ina because you stay focused and nga in the end ang kaayuhan ara gid ang malabot ang imong ginahandom posible gid. And so now, ikaw, settled ka naman, may family ka na, and ang imo nga mga kauturan, okay naman, may isa pagid ka mo kali kautod, nga magna cum laude. So, you're a family sang mga gifted. Maalam ka mo. Usually, amo na, doon ginabaki-baki mo sa Ginoo. Kung imol, ti naga-struggle, naga-strive gid nga magtutom sa pag-eskwela because they know ti ang kapitalang gidaian nila ang kaalam para nga ma-achieve nila ang luyag nila nga i-achieve sa ilang nga kabuhi. So you have done good sa inyong pagpangabuhi kag ang inyong nga mother applause gid sa inyong nga mother for doing it for you even if she's just alone kag sa dako man nga bulig sa inyong nga lola. So you're indeed lucky, a lucky family, lucky children kamo for having a mother that makes you lucky to have a mother and also a grandmother like your lola and a mother like your mother.
So, salamat gid, nice story. Salamat sa pag-share diri sa aton sa KLP Taurus sa 1st District. Lucky Taurus. Magapanumbalik kita, it is now 2:46 in the afternoon. Magabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network. Agad, ari ang sulat ni Mia sang Bingawan. Salamat sa picture, dear Inday Regine. Sa ika-96 nga kaadlawan ni Lola Amparing sa tong Abril 11, 2025. Isa naman ka istorya ang akon nga gindihon bilang isa ka regalo. Bilang pagkilala sa iya sinulatan nga naghatag kalipayan, kalingawan, leksyon, kag inspirasyon sa mga tagpalamati sa kahanginan paagi sa Bomboradyo. Amo ini ang akon istorya nga nabalhag sa isa ka lokal nga pahayagan sa tong May 9, 2025. Gapangabay lang ako in the Regine nga kung sarang niya ini mabasa sa iya nga programa. Sa gihapon, Mia sang Bingawan. Ang sulat ginatiguluhan ang ginakakunyagan sa kahapon lamang program, Lola Amparing, 96. Ang ngalan nga Lola Amparing ang masami nagalanog sa programa ni Tita Regine nga kahapon lamang program o kung KLP sa Bomboradyo nga babatian halin las 2 to las 3 sa hapon. Si Lola Amparing amo si Amparo Tupino Somo. Isa ka retired Filipino teacher nga tumandok sang banwa sang Santa Barbara, Iloilo. Ginakakunyagan sini sang kadaman ang isinulatan nga nagahatag leksyon kag inspirasyon sa mga tagpalamati. Madamo sini ang iya sinulatan nga mga binalaybay o kuntula nga naglabot sa kapin 230. Samtang ang iya istorya kapin na sa 266 sang siya ang magselebrar sang iya ika-96 nga kaadlawan sa tong April 11, 2025. Nagsugod siya sa pagsulat sa KLP 2021, Tubtub Subong. Ang mga talalupang doon nga sinulatan ni Lola Amparing, amo ang iya inagihan sang tiyempo hapon. Ang iya kabudlayan sa pag-eskwela tubtub nga nangin isa ka manunudlo. Nalakip man ni Lola Amparing sa iya istorya ang mga successful students niya. Ang kasubo nga iya nabatyagan sa mga hospital, kag mapatay ang iya pinalangga nga bana. Pero ang hindi niya malipatan, ang madinuago niya nga love story, nga may 11 siya ka mga Prince Charmings. Ang pagpalangga sa iya himata, abyan, kag mga kahinablusan, ang ginakabig ni Lola Amparing nga musika sang iya tagipusoon. Si Lola Amparing ang nagaserbi nga inspirasyon sa mga kaupdanan niya sa KLP sa edad ng 96. Makasulat pa siya nga wala nagagamit sang antiyohos, wala nagagamit baston, siya pa ang nagalabah sang iya mga panapton. Hindi man niya malipatan si Tita Regine kag ini nga tagsulat. Palatandaan ini nga si Lola Amparing wala nagaulianon. Handom ni Lola Amparing nga makaedad sa masobra 100 katuig. Kag ang iya vitamins, KLP, kag boses Reg. Ang boses ni Tita Regine. Sinulat ni, basahan ko na Mia na lang sa isa ka newspaper. Kag ang photo caption, si Lola Amparing, 96, ang nakabatsyag sang tumang nga kalipay sang mabalhag sa Ilonggo nga newspaper, ang iya nga kasaysayan. Sige, thank you. Mia sang Bingawan ang nag-share sini mga kabombo.
At 96, si Lola Amparing is also a big inspiration para sa ating tanan, especially sa mga senior citizens out there, no? Still looking for something significant nga mahimo kag mangin inspirasyon man para sa tanan nga spending time nga magsulat kag recalling ang tanan-tanan nga mga inagihan all in her 96 years of living sa sininga kalibutan. And wala nagauntat, no? In doing these things because para sa iya, daw ka something makahatag sang nice feeling para sa iya and at the same time, makahimo sang mapuslanon nga butang sa adlaw-adlaw nga tanan. At least, in every day of her life, she's writing stories nga makahatagid, no, sang mga giyaman sa aton or makahatag sang good feelings sa iya, recalling ang mga beautiful things that happened in the past and also sa iyang goal, sa iyang aim nga hindi siya mag-ulian nun. So, gina-sharpen ang mind every day by writing and at the same time avoid Alzheimer's. Lola Amparing, madaming nga salamat. And sa kay Mia, thank you also. Namin naman ni ang smile ni Lola Amparing. 53 minutes after 2 o'clock, magabalik ang KLP pagkatapos sang mga importante nga mga pahibalo. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin health. Masugpo naman kita sa share diri sa aton experience ni Aguila sa Sri Lanka sa nag-join sila sa Alay Lakad sa isa ka temple kung saan dito makitaan ang tooth relic of Buddha. So sa nga part, almost tapos na, no? Ang Alay Lakad, kag manog pa uli na ini sila. So sugpunanta ang iya nga gin-share diri sa aton. So, Tita Regine, tumawag ang aming kaibigan. Nag-uusap sila sa phone ng aking asawa. Sabi ko, saan tayo pupunta, Dad? Sumabat? Sa opisina, dalian nyo. Ako naman, Tita, parang mabali na ang mga paa ko. Nangangawit na, ramdam ko na, nabibigay na ang buong katawan ko. Naglakad pa kami na mahigit 1 kilometro ang layo. So, habang naglalakad, ang mag-ama ko, panay lingon sa amin ni Imashi, habang karga si Oshani. Sinalubong kami ng aming kaibigan sa Tourist Department Police Station. Hinintay kami doon. Bumungad sa akin ang magagandang bulaklak sa harap ng opisina. Sabi, kahit anong pagod, kung ito kaganda at linis, natutuwa ako, mapapawaw ako. So binuksan agad ng aming kaibigan ng glass door. Ramdam ko ang lamig na dumapo sa mga balat ko. Ay, salamat, malamig. Makaka-relax tayo ng maayos dito. Dumiretso ako agad sa sofa at umupo. Sabi ng mga kasamahan ng aming kaibigan,
Nasa harap mo ang restroom. Kung kailangan mo, dumiretso ka na doon. Salamat, kailangan ko munang magpahinga. Naramdaman ko na may aircon. Sabi ko sa aking sarili, ay salamat, may aircon. Makaka-relax ang buong katawan ko. Sinandal ko na ang buong katawan ko sa sobrang pagod, tita. Pinikit ko ang aking mga mata upang ma-restore ang aking enerhiya. After 10 minutes na nakapagpahinga, niyaya nila akong kumain. Pero ang dalawa kong anak, may kinakain na at ang aking asawa. Si Imashi, kumain ng rolls at uminom ng tubig. Mama, hindi ko maubos. Kainin mo ito para magkalaman ang iyong tiyan. So kinain ko, tita, at ininom ko ang tubig na sobra ni Imashi. At pumasok ako sa restroom upang maglinis ng aking katawan. Kinuha ko ang panyo sa aking wallet. Naghanap ako ng sabon. Wala, pero napakalinis na lahat. Binuksan ko ang laruan na luto-lutuan, kulay asul. Lumagatik at walang laman. Ang ginawa ko, hinugasan ko ang aking mga balat upang ma-refresh. Nagmumug ako, nilinis ko ang mga ngipin at gums ko gamit ang kaliwang daliri ko. Naghilamos, hinugasan ko ang aking mga paa or ang aking mga kamay at binabad sa tubig ang aking mga balat. Nakapag-relax ang aking balat. Tiningnan ko sa salamin ang aking hitsura. Hipid pa rin ang mga buhok, pero ang mata, kitang-kita ang pagod at matamlay. Nangangailangan na ako ng pahinga. Bumalik ako at umupo sa pwesto kung saan ako nakapwesto. Bumungad sa akin ang nagagandahang mga photo frames. Mula kaliwa, pakanan, unang frame, orchids, kulay ube na may background na berde ng mga damo. Pangalawa, kabundukan. Mga bulubundukin na hindi matingkad ang kulay, nagpapaliwanag ng katahimikan at kagandahan ng kalikasan. Mga naglalakihang mga dahon, mga hayop at ibon. Ang pinakagusto ko sa lahat ay inukit sa abstract paint. Natural ang pinta, ang pagkaukit. May orange, pula, itim, brown at pinaghalo ang mga kulay. Pinag-aralan ko ang mga kulay kung paano nabuo ang natural paint na yon. Medyo magasapang ang pagkakagawa, makintab at hindi agad maaninag ang bear sa larawan. Mas naunang napansin ni Imashi ang guhit na bear habang pinag-aaralan ko kung paano hinalo ang mga kulay at disenyo ng pagkakagawa. Mula sa aming upuan, more or less 5 meters mula sa sofa na aming inuupuan at nasa last portion na bahagi ng wall mula sa baba pataas, may buffalo, mga puno ng kahoy at hindi nawawala ang mga puno ng niyog. Naroon din ang pinakamalaking mapa, tourist guide na gawa sa tarpaulin, mapa ng Sri Lanka na hugis luha. Mga lugar na kung saan pangunahing dinadayo ng mga turista, wildlife animals, botanical gardens in Kandy, at marami pang iba. Mga pictures ng mga policemen na nagpapakita ng kanilang dedikasyon at pagmamahal sa trabaho. Ang pagturo kung paano lumangoy, higit sa lahat, ang pinakagusto ko sa lahat ng mga pictures ng mga police na nakasuot ng national costume at sumasayaw. May headdress, kulay pula, may dilaw, asul, berde, at very creative ang pagkakagawa. Mga mukha na puno ng saya at galak na umaantig sa aking puso upang mapawi ang aking pagod. Maya-maya, sabi ni Oshani, Mama, gusto ko lahat ang paint nila, Ma. Mag-paint din tayo, Ma, ha? Sabi ko, oo. Madalas kang gumuguhit. Ituloy mo yan, nak, upang mas lalong gaganda ang iyong pagguhit. Opo, Mama. Habang nag-uusap ang aming kaibigan at ang asawa ko, tumayo ako sa aking likuran. Itong bahagi lang kasi ang hindi ko nakita. Pinagmamasdan ko ang baba. Nasa ground ang bus station. Sa kalayuan, nakikita ko ang mga tao, walang mga payong, at nasa ilalim ng ulan. Dahil sa mga oras na yon, malakas ang ulan. Sabi ko, pagod ang mga ito, tapos nababasa sa ulan.
Mga punong kahoy na naglalakihan sa harap ng public road at bus station. Salamat Lord dahil natapos namin ang lahat. Palaisipan ko, bakit hindi ko nakita ang ngipin? Kami lang ni Imashi. Samantala, lahat tinanong ko nakakita. Paano kasi? Hindi naman ngipin ang hiniling ko sa Diyos, kundi ang kaligtasan ng buong sambayanan. Kalakip ang bansang Pilipinas, Sri Lanka at ang buong pamilya ko. Magkaroon ng malusog na katawan, mamuhay ng mapayapa at sagana sa pagkain, at higit sa lahat, protektahan laban sa kriminalidad. Maswerte kami at nakapasok kaming lahat tita at nakalabas na ligtas ang bawat isa. Dire lang kita, anay ha, ligtas ang bawat isa. Okay. Well, mga kabombo, our time is up. So, sugpunanta ang ining pag-istorya diri sa ato ni Agla sa Sri Lanka. Next days to come. And of course, taliwat sa inyong mga istorya dira, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat nyo lang kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or pwede nyo man madulong personally diri sa istasyon sa Bombo. So see you again tomorrow. Madaming salamat sa inyo. Magasunod na ang mga dramas, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Ang mga ginakalangkagan nyo, kag ginasundan nga mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo. So balikay kita buwas, madaming salamat sa inyo. Sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.